Hello. Hi guys. Bakit ang problema nito? Bakit not available yung ano niya? Current monetization, current available. Ha? Bakit naman? The new Google Pixel 5a with 5G. Too many billion people running around. Hello, Kapsat Nerds Ray and Just Mickey Do. Akyat ka, Just Mickey Do. Ayat, ba't gising ka pa, Kapsat Nerds Ray? Akyat kayo. You know, wala, hindi pa nag-umpisa. Nawala na. Wait lang. Practice lang kasi na-boring ako. Practice. Ayan. Ano? Tutula ako, hindi naman nagkakanta na. Hi, Dindo! Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you find to me? Tell me what is this sweet sensation? It's a miracle that happened. So I searched for an explanation, only one thing it could be. Ay, hindi naman. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. Sige, Kapsat, good night. And the choice was never ours. It as if the powers of the universe conspires to make you mine. Until the day I die, I bless the day that I was born for you. Too many foolish people try to come between us. None of them seem to matter when I look into your eyes. Now I know that you belong here in
in your arms I found the answer. Somehow nothing would seem so wrong here if they'd only realize that I was born for you and that you were born for me. And if this random world, this was clearly meant to be. Ayan, palab-lab, sabi niya. Ayan. You're welcome sa jacket. Ayan, nakapit mo yung hagdan, baka gustong umakyat. Dreaming, I must be dreaming. Or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms. And though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time there I go. Just fall in love again, and when I do, I can't help myself, I fall in love with you. Magic, it must be magic. The way I hold you and the night just seems to fly. Easy for you to take me to a star. Heaven is that moment when I look into your eyes. And oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time there I go. Just fall in love again, and when I do, I can't help myself, I fall in love with you. I can't help myself, I fall in love with you. Ayan, Kapsat Alericious. Good morning. Ba't gising ka pa? Salamat. USAA is made for the safe pilots, like Mac. Ayun, sige, napaihi ako. Sige, tulog ka na dyan. Good night. Babak mamaya. Huwag pa yung magtao. All this time, I know someday you'll need to find
When I come back, love disappear. But hearts are good of souvenir, and memories are forever. All this done, on and on, no regrets. The sun still shines, the sun is still set, and the heart forget, the heart forget. What will I do now with all this done? One more kiss, even though it's gone. I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, no regret. The sun still shines, the sun is still set, and my heart's forget, the heart forgets. What will I do now with all this done? Say goodbye, a part of me, another cry. Sorry, if you cry, I'll be crying too. All this day, all this time, on and on, no regret. The sun is still shining, the sun is still set, and my heart forget, the heart forget. Oh, what will I do now with all this time? With all this time. Bakit ba hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko? Kahit ba alam kong mayroon kang iba, ay di pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya ko. Hello, Kapsat Mimi! Naimbag nga rin yung Kapsat. Kumusta? Di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka. At minsa'y nadamahan na aking... Hello, Shella! Mega love shoutout sa inyo dyan. Sana ano baka gusto niyong umakyat na nakapin yung hagdan. May hakan ako at mahakan kahit di mo mahal ang pag-ibig
pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Di ako aasa at maghihintay sa pag-ibig ng tulad mo. Tama na na minsa'y makapiling ka at nadama ang init ng pagmamahal ko. Kaya ko iyari ang lahat sa'yo kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka at minsa'y nadama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal ang pag-ibig ko. Pag-ibig mo sana'y maramdaman. Ayan, salamat sa 3 million. Salamat sa mga nagpunta. Ayan, sis Diana, mega love shout out. Ayan, matulog ka na dyan, Kabsat Nerds Ray. Kasi ako makatulog, kaya dito muna ako. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwan ka nang walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mo aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nanghihinayang ang puso ko. Sa piling mo'y namuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iniwan ka. Iniwan kang nag-iisa.
nagdurusa, ako sana'y patawarin na. Ay, ang sakit talaga ng balitaan ko, lagi ka raw tulala. Hindi ko alam. Sakit ng likod ko. Mega love shoutout 4 million. Lahat ay gagawin para sa'yo. Yan ang alay ng pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin, ang ulan ay aking ahamutin, sa'yo'y hindi kayang gawin. Kahit ang alay ng pag-ibig ko. Sino si Lee Min Ho? Hello, Lee Min Ho. Lee Min Ho. Ikaw yan, Sisi, no? Si Los Enzo yan. Oy, ikaw ata yan? Busy watermelon. Made with real Ikaw yan? Bakit magkahirap tanggapin na ikaw ay di na magiging akin? Sa lahat ng bagay sa mundong ito, wala nang hihigit pa sa pag-ibig mo. Kung tunay nga nilang panaginip ang aking nararamdaman. Hi, Tanya Studio. Ay, si Kuya Rix. Ne. Piling ka. Binabalik kong mawala ka. Basta tinibig kita ng higit sa buhay ko. Binabalik kong magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso ko ikaw ay naroon at hindi magbabago. Hello! Oh, ang gwapo. Oh, gwapo ng idol nila. Tago-tago lang ako. Ayoko magpakita. Sabog yung mukha ko kasi sakit ng ko. Ng leeg ko, ng neck ko. Neck. Ayan, Tanya Studio ng nagmamahal kay... Ayun,
Lods, bakit sabog? Oo, sabog kasi ang sakit ng ano ko, ng leeg ko. Hindi ako nakatulog. Parang may naipit na nerve. Kasi naglilinis pa ako. Busy lang ako ha. Kasi sige lang. Take your time. Ayan. Hindi nagsasalita. Pipi ata yung umakyat. Earn your degree faster at Purdue University. Kanina nakahiga ako kaso naboring ako tapos sakit ng likod ko nakahiga kaya bumangon na ako mag-LS. Ano yung akin? Thank you, Sis Diana. Di ko na kaya pang itago ang nararamdaman ko sa'yo. Umaasang ikaw sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilihim. Nagsasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan. Puso mo ang tanging kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo. Mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran. Sa bawat araw ay aking mahahagkan. Habang ang buhay ko ay narito, handa akong ibigay sa'yo. Magka 30 minutes na, wala tayong viewers. Di ko na kaya pang inihim. Nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan. Puso mo ang tanging kong inaasa. Hindi ko kayang ikaw ay malayo. Mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran. Sa bawat araw ay aking nahahanggan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo.
tulad nitong pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo ang tanging kong inaasa. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahahagkan. Habang ang buhay ko ay narito, tatak kong ibigay sa'yo. Yun. May ads na naman. Ayan, 4 million. Thank you so much. Alam ko hindi mo pansin, narito lang ako, naghihintay na mamahalin. Umaasa kahit di man ngayon mapapansin mo rin, mapapansin mo rin. Alam ko hindi mo makita, narito lang ako, hinihintay lagi kita. Umaasa kahit di man ngayon, hahanapin mo rin, hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun. Maligo ka na. Walang ngayon, sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Alam ko hindi mo alam, narito lang ako, naghihintay kahit kailan, nangangarap kahit di man ngayon, mamahalin mo rin, mamahalin mo rin pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng puso mo'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Siguro bukas di pa rin ngayon. Hi sis Enzo, Los Enzo, hi sis Lalabs.
Nandito ka na ata sa taas. Dumating din yun. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sa lugar ngayon, baka ikaw rin ako. Baka tibok ng puso ko. Pagdating ng panahon. Thank you, Sis Los. At di gumagana si Nightbot. Nagtatanong, bakit mahirap sumabay sa agos ng iyong mundo? Nagtataka, simple lang naman sana ang buhay. Kung ika'y matigno, sabihin sa'kin lahat ng lihim mo. Iingatan ko. Ibaling sa'kin ang problema mo. Kakayanin ko. Pikit mata, kung iaalay ang buwan at ang araw, pati pa sapatos kong suot. Nagtatanong, simple lang naman sana ang buhay. Kung ika'y umayang, tingin sa'kin lahat ng lihim mo. Kakayanin ko. Ibaling sa'kin ang problema mo. Kakayanin ko. Sasamahan ka sa tamis, sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka hanggang sa langit. Sasamahan ka sa dilim, sasamahan ka sa dilim. Ayan, shout out sa mga naka-BG na 3 million in the house.
I didn't order a pizza. Los, lalabs, ha, what time But the sa'yo Parker dyan? saved me so much my insurance. I brought you a little something special. Parker, State Farm offers everyone surprising Magsa alas rates. 6 na siguro doon, umaga na ata doon, Kapsat. You want the real deal? Like a good neighbor. Jamie. Umaga na sa kanila, Kapsat. May gusto ka bang sabihin? Ba't di mapakali? Ni hindi makatingin, sana'y wag mo na tong palipasin at subukang lutasin sa mga sinabi mong iba. Tunay kong mamahalin. Wag na wag mong sasabihin na hindi mo malaman Hindi pa yan natutulog si Kapsat and Urge Ray. Parehas ata kayo. Kagigising mo lang. Ang aga naman. Okay na pakiramdam mo, lalabs?
believe that you still care. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? You can even say, how could you say you love me? I knew it going. How could you make me hurt so bad? But I have loved you more than anyone can do. Can't believe the pain that I'm feeling now because of loving you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? You even say that you would stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad? But I have loved you more than anyone can do. Leave the pain that I'm feeling now because of loving you. But my love was no one. With moderate to severe I see a paradise. May ano pala yun? Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing here beside you, want so much to give you. This love in my heart that I'm feeling for you. Just as we were crazy, I don't care. Put your hand in my hand, baby, don't ever look back. Ito pala yung karaoke. Ayan. Mega love shout out 5 million. Thank you, thank you, thank you. Ayun, nahulog. Nahulog si limit mo. Looking in your eyes, I see a paradise. This world that I found is too good to be true. Standing want so much to give you. This love in my heart that I'm feeling. That dance
Hindi ko na alam. Hello po, Kuya. Hello po, Kuya Jody Mercado. Mega love shout out po. Thank you sa pagdalaw ulit. Ang init. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. Ayan, hello po, Kuya. Thank you. Hello sa'yo, host. Magandang gabi Good dyan sa'yo. morning, Kuya Dodi. Yeah, good morning. Kumusta? Ito, namimilipit Ano- sa sakit. Why? What happened? Anong May nangyari sa'yo? naipit atang nerve dito sa likod ko. So, ano nang finding? Wala. Hindi mo pina-check up? Wala pa, Kuya. Bakit ayaw mo pa-check up? Ayun. Saka na lang. Nako, delikado yan. Baka mamaya. Ano bang ginawa mo? Bakit sa likod? Baka nagkamali ng position sa pagtulog, Kuya. Hindi sa pagtulog ha. Nasaan na sila? Ba't wala Wala sila? Wala tayong viewers. Kaya ka pinag-start? Magwa 1 hour na. Kapag ganito kasi, di ba, umaga pa dyan sa inyo. Oo. Yeah, Tapos, gabi na din sa ibang bansa. yeah, mag-share. Share kita. Share ako. Ayan, na-share na kita. Thank you po. Baka may makakapansin. Nagtatago-taguan na naman tayo. Oo nga eh. Tago-tago ang LS lagi. Ka-start mo lang pala. No? Nakita nga kita naka-live eh. Sana hindi ako Ay, pupunta. mag-LS kaso na boring ako. Saan ka ba sa Amerika? Tennessee po.
Tennessee. Apo. Ilan na yung, ilan anak mo? Isa lang. Isa pa lang? Pati, ilan taong ka na dyan? Magto 2 years pa lang po. Tapos galing ka ng Ilocos. Oh, Cagayan. Cagayan Valley. Opo. Alright. Ayan. Thank you po. Yeah, may galap shout out for 4 people in the house. Dito tayo kay host at makijaming tayo dito. Alright. Kakanta tayo. Baka sakali. Makakanta. Pinakyaw na ni Kabsat Bella Babe yung nung nag-LS kayo Elvis Presley. Oo. Ano pala yun? Mahilig, yung asawa pala niya, pangalan Elvis. Oo. Tapos, paborito niya yung mga Elvis Presley na kanta. Kaya, yun. Sabagay, buti na lang alam ko yung mga kanta ni Elvis. Diba? Oo. Ikaw, yung asawa mo naman, anong work ng asawa mo? Sa Nike po. Sa Nike. Yes. Nasa Tapos, trabaho siya ngayon. Oo. Tapos, ikaw? Ako, doon niya na Oo. walang pera. Ganon? Saan mo naman siya nakilala yung ano mo? Online po. Wow, talaga lang. Meron pala talagang ganyan nangyayari sa online, ano? Oo, marami. Yun na lang. Pero ano naman kayo? Kasal na kayo? Apo. Diyan na kayo kinasal sa Amerika o dito Last sa year. Pilipinas? Dito. Diyan na sa Amerika? Up. Ah, Last February. So, Last year. pinitis yung kanya. Yep. Fiancé visa po. Yan, visa. Wow, talaga lang Ang galing naman. Talaga naman, no? Kapalaran talaga ng tao. Hindi mo alam, ano? Kung saan man kagaling. Sana all nakakapag-online. Ay, Kapag-online nga din. ano yun? Ilan, Nag-usap na kayo ni Hindi Bella pa. Babe. Hindi pa siya nagre-reply sa akin. Hindi pa niya ako kinakausap. Tungkol Nasa dun sa- trabaho siguro. Malapit lang siya sa'yo o malayo? North Dakota po. Medyo Ikaw? malayo. Malayo. Okay. Yeah, may galap shout out 5 billion people in the house. Yan, nadagdagan na tayo ng konti. Matagal ka ng na Moni? Last year. Last year. So, every month, nakakaano ka naman ng revenue mo? Ano lang Kuha. po, minimum lang. Yung 100? Apo. Parehas tayo. Ganun din ako 100 lang din. Okay na yun, Trixie! pambayad ng Internet. kuryente. Sa akin, Hi, di internet. Trixie, hello. Ayun, Di bigyan Trixie. kita ng jacket. Kilala mo ko Teka. Sino? si Di Trixie? Hindi pa. Akala ko, galing sa community mo. Ay, hindi ko pala. Ayan, may Hindi ganap ko pa siya siya, kilala. Di Trixie. Ayan, may jacket ka na. Pwede ka na magbaba ng bahay mo. Alright, kakanta na tayo para Ayun, Para- nandiyan si Gabs.
Ayan, CR live. Ang bilis, uy. Grabe. Akyat man agad. Paano yun? Parang 1 second pa lang, hindi pa ako nakaano. O, diba? Our Ang life bilis in ng our kamay world. ko. Dodi Mercado Mega Love. Ilocano Hello. Salita, of course. Trixie nandyan sa lahat ng Yeah. mga night. Hindi ako kakanta. May klase ako, guys. At actually, Ah. 9:15 ang klase ko. Magpapakita ko para, hindi naman ako singer. Pero walang tampuhan sa GC Char. Oh, hindi naman, ako naman hindi rin ako singer. Oo. Singer-singeran lang. Tunado. Sana si Alericious Marquez. Oy, Alericious, andyan ka pa ba? Tulog na yun. Wala kayo Matutulog na. I-mute site ko kayo. I-mute site ko ito para lang ako magpakita dito sa inyo. Sige sis, thank you. Magklase ako 9:15. Back to back. After 2 hours kung andito ka pa, kakanta ako. Sure. Ayun. Sige, sige. After 2 hours. May klase ako, dalang klase ngayon. Sige sis, sige. Nagtuturo ka Take your o time. nag-schooling ka? Nagtuturo po. Paano ko to i-mute tong site na ito? Para, Sa and then, baba. Sa baba sis. mute site. Paano ba? Hindi ma-mute Alright. ko kayo. Pero paano ko i-mute ang site na ito? Itong tab lang na to kasi dito ako magtuturo. Sa eh. laptop mo. Sa ano mo. Sa may cellphone Yes. mo or sa gamit mong device mo i-mute. Just nakalagay dyan, may mic cam, tapos, Hindi. yun. Alam niyo Oo, yung hindi. ano. Alam ko yan mag-mute dito. Alam ko. Oo. Sa device mo, sisi. Tapos, Sa device mo. Yung isang computer na lang ang iakyat ko. Ha? Oo, tapos Baba ko dito i-mute mo kasi doon dito sa ako mismong magkaklase eh. device mo. Sige, Oo, sige. oo. Hindi ko alam ano mo yun. Alright. Kasi maririnig mo pa rin kami kahit kahit Oo, maririnig ko kayo pag i-unmute ko yung site. Pero mag-mute ako dahil magklase na ako, ha? Bye-bye. Mwah. sige sis. alright. Take your Thank you. Bye-bye. time. Thank you. Bye-bye. Sound TV Vlog, Mega Love shout out. Alright, para sa inyo lahat. Love me with all of your heart, that's all I want, love. Love me with all of your heart, or that at all. Just promise me that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. We are far apart, oh, when you near me. Love me with all of your heart, as I love you. Thank you very much. Don't give me your love for a moment or an hour. Love me always as you love me from the start, with every beat of your heart. Just promise me that you'll give me all your kisses every winter, every summer, every fall. When we are far apart, oh, when you near me. Love me with all of your heart, as I love you. Don't give me your love for a moment or an hour. Thank you very much. Just like the blacks love you always, as you love me from the start.
with every beat of your heart. Thank you very much. Just Mike Do Vlogs. Mother's Journey. Mega lang shout out to you there. Our Lady and our work. Lonely table just for one. In a bright and crowded room, while the music has begun, I drink to memories in the gloom. Though the music's still the same, it has a better sweeter brain. Girl, it's nice time. So play the song the way it used to be. Before she let me chase it over sadness. And maybe if she's passing by the window, she would hear our love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Friends stop by and say hello, and I love and hide the pain. It's quite easy to let go. Then the song begins again. So play the music it used to be. Before she left the dance, you know to sadness. And maybe if she's passing by the window, she would hear a love song and a melody. And even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Ayun. Galing. I wonder, should I go or should I stay? The band had only one more song to play. Then I saw you out the corner of my eye. Little girl alone and so shy. I had the last word to you. Two lonely people together. I fell in love with you, and that's what should last forever. But the love we had was going wrong. Through the good that we get along. Then the flame of love died in your eyes. My heart was broken too when you said goodbye. I had the last walk with you. Two lonely people together. I fell in love with you,
That's what should last forever. It's over now, nothing left to say. Just my tears and the orchestra plays. La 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 la. La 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 la. I had a last walk with you. Too lonely people together. Up there and down. That's what should last forever. La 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 la. Alright, yan po yung ating awitin. Ano tayo ngayon? Sunday sa inyo, di ba? Apo. Oh, Sunday Kaya- night. Sunday is best. Yeah, Sunday night. Baliktad lang. Baliktad. Alas 10 dyan, alas 9 dito. Alas 9, 9:28. Ayan, Mega Love shoutout 5 billion. Lala Blues Enzo. Ayan, sabi ni Lalabs Girlie. Alright. Sige, ikaw naman, host, ang kumanta para Ayun. maya-maya mga ilang minuto lang magpapaalam na ako dahil may live din ako ng 11 dito. Oh. Sunday's best tayo. Girlies Lifestyle. Mega lang shoutout sa'yo, girlies. Sige, kanta. Ano kaya? Magtutula ako, ay magbabasa ako, hindi ako kakanta, hindi ako naman Okay lang, marunong. kahit ano, ikaw talaga. Basta kanta ka nga kanina pagdating ko eh. Wait lang, may ads. Sige, kanta ka lang. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kung mabuti na ang buhok ko. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa'kin. Ang nakalipas ay babalik natin. Oh, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko
maputi na ang buhok ko. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayun, tanda po. Thank you. Ayan, oh. Pwedeng-pwede naman ikaw talaga. Grabe naman. Banding. Kaya Sintonado. nga eh. Sintonado. Hindi naman sintonado, ikaw talaga. At siguro mga 2-3 kanta na lang ako din. Ayun. Sige, kuya. Gano'n lang. Live ko kasi 11. So, ano na, 10, Every day 30. Every day yan, except Friday. Pag Friday, 3 p.m. live ko. Oh. Kasi meron akong guesting pag 11 a.m. Nag-guest ako sa isang live. Ano yun? Hanggang matapos yun. Oh, wow. Oo. Every Friday yun. Alright, para sa inyo lahat. Was missing. It looks like rain today. Rocking on the speakers. Trickle down the sleepy subway train. Heavy eyes could hardly hold us. Aching legs that often told us it's all working. We all fall in love sometime. The full moon's bright, starlight filled the evening. We wrote it and I played it. Something happened, it's so strange, this feeling. Night in ocean that were childless, simple children trying to hide it. But when it gone, we all fall in love sometime. Did we, should we, could it be? I'm not sure, but sometimes we're so glad. Struggling through the day. When every your best friend says, love you, mine. We are fall in love sometime. And only passing time could give the partner we have won. Running with closer for a while, but
As the sky was after just the cloud, painting worried faces with a smile. Wise men say it looks like rain today. It's cracking on the speakers, trickles down the sleepy subway train. Ready eyes could hardly hold us, aching lips that often told us it's all working. We all fall in love sometime. We all fall in love sometime. All right. When you can come down, when you're going to land, I should have stayed in the farm. I should have listened to my old man. You know you can't talk forever. Didn't sign up with you. I got a present for your friends to open. The boys too young to see. My memory wrong, where the dogs of society belong. Young man in the penthouse, nobody I know. What's in the home? I'm in the woods, I'm in the hole back door. Finally, inside my lies, young and elegant. What do you think you do there? Let the dollar play. We'll take you a como vodka and say to what you feel again. Maybe the cat, this man, there's plenty like it found. On where you going, got the baby, stepping for the business like you. On the rock. But I had a great love. The dog songs just like before. And I feel the penthouse. All about my love. What's in the house? Out in the woods. Out in the heart that goes. Oh my feet silent against the light. Beyond the yellow way. Alibaba.com. All right. This is my last song na, Hosa. This is my last song for Hindi you. po kuya, thank you. All right. Para sa inyo lahat, guys, girlies. May kami lang sila sa girlie.
Thanks last time nagpunta ka sa live ko. Maraming salamat sa iyo, Girlie. Since you left me, I never really tried to put my life back where it should belong. And I've always let the past go by, realizing that it could be wrong. And now I finally knew I had to let it go to make the way for a brighter tomorrow. So now I'm leaving yesterday behind. Finally I made up my mind. Let the memories stay away. Think about the day I'm leaving yesterday behind. Cause now I try to live my life once more where I did before. Since I know that I never will forget the memories that made me yesterday, I will try not to let it interfere the choices I will make along the way. No, leaving yesterday to warm fantasy. Here I went to walk up reality. So now I'm leaving yesterday behind. And finally I made up my mind to let the memories stay away. Think about the day I'm leaving yesterday behind. Cause now I try to live my life once more the way I did before. I'm leaving yesterday behind. And finally I made up my mind. Let the memories stay away. Think about the day I'm leaving yesterday behind. Cause now I try to live my life once more just the way I did before. Alright, yan. Maraming salamat sa iyo sa thank you very much. Ayan. Hello. Hello, Kuya Awang. Galing talaga. Salamat Thank you. Thank you, Kuya. Oo. Kapag Okay. naka-LS pa ako, ipasok ko yung isa ko doon mamaya. Sige. Salamat. Thank you, Kuya. Thank you. Thank you. Bye-bye. Bye. Thank you, sir. Ayan, Tamsak Auntie. Hi, Harold. Good morning, Deng. Good morning. The new crispy chicken sandwich taco. Kapag ang puso ay hindi sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya. Hello, Kapsan! Buhay ko'y walang sigla.
pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang aking sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me, kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me, di ko kayang limutin ka. Luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka. Noon, ngayon, magpakailanman, ako'y maghihintay. Iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me, kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot. Ayan. Hi! Hi, Mitay. Tapos ka nang kumain? Oo, katatapos lang. Kamusta pa? Okay lang. Ito, sakit ng likod ko. May naipit ata na nerve. Sana all. Hindi ko alam yung kakaupo, kakahiga. Ayan. Anong oras na ba dyan sa inyo? Ganitong oras na LS mo? Kasi minsan tulog ako maghapon. Kaya gabi na lang ako nakaka-LS. 9:49 PM dito. Ah, late na din pala, no? Kasi late ako natutulog minsan. Umaga na. Yun nga eh. Ganun talaga pag late Zombie. tayo. Si Madam Girly, asan na ba? Hindi umakyat? Nagluluto daw. Ah, okay. Kasi Ba't mo tinigil yung pagkanta? kanta o tula? Kanta ka muna, ha? Sige, wait lang. Hirap kasi kumanta dito. Baka maibig ako. Ang aga-aga pa, mag-alas 7 pa lang. Tapos, mag-iingay pa ka. Paalisin ako dito. Babatuhin ka. Charot. Maibig sa bahay. Lakas. Ha? Nag-shoutout ka kay Madam Girly. Sige na, kanta ka na. Sige. Tutula ako ng kung sakaling tutula. Kung darating man ang isang araw, kay lilis at di na matanaw, titigil sa pag-ikot ang mundo,
Dahil wala ka na sa piling ko. Kung ikaw ay magmahal na ng iba, anong halaga ang mabuhay pa? Dalhin mo na rin ang araw at ang buwan, na di nasisikat kailanman. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Tangi ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirap. Huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Tagay na, Harold. Thank you, 10 million. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Ang tangi ko na lang pag-iusap, saan ka man ngayon o hirap. Huwag sana akong kalimutan ang ating nakaraan na kay sarap. Kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo, kung sakaling ikaw ay lalayo. Ayon, doon nagtatapos ang aking tula. Dito'y naklang ante. Sige lang, Harold. Ay, grabe siya. May palakpak talaga. Galing. Di ba ang galing? Grabe siya. Parang ano nga, basag-basag na kawayan. Saan ka ngayon pala? Dubai? Nalaing agkanta daw. Nalaingag kanta. Magaling daw. Oy, Olbud. Eh? Ano? Olbud. May LS ka mamaya ko. Ayan o, binaba ko yung LS niya guys. Yung upcoming live ni Ayan. Mikey's. Oo, parang may LS ako mamaya. Parang, hindi sure. Wow. 5 a.m. dito. Oo, madaling araw dyan sa inyo. Kasi hapon. 6 p.m. Ito, 6 p.m. Ayan. Pero baka malate ako ng LS mamaya. Kasi, lalabas din kami. Baka So, busy lang ako kahit- darating. Ah. Dadarating ko lang yung asawa ko that time. walang problema. Ha? Okay lang po, no problem po. Silip-silip na lang. Yes. Sige, kanta tayo. Pero yung mabababa lang kasi iwasang magingay. Mm-mm. Uy, Madam Girlie, akit kayo, Sir Harold. Ayan, tara pa. Kapag ganitong oras, busy pa si Lalabs girly. Okay. Di ko man maamin
sa akin. Di ko man maisip sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man na aking pag-iisip, sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi natin. Aaminin kong minsan ako'y mali. Sana'y iyong narinig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Ayoko sa iba, sa'yo ako'y hindi magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa kang ito ay diringin. Madalas man na parang aso at pusa, giliw sa piling mo ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aaminin kong minsan ako'y mali. Sana iyong umiinig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pilit mang abutin ang mga tala. Basta sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batin. Aaminin kong minsan ako'y mali. Sana iyong narinig. Sa iyong yakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais magkatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana iparating na ikaw lamang ng aking ibigin. Ayan. Thank you so much. Galing. Yan, ang hirap Alipin. Mahirap Alipin or alipin ako yung title niya? Alipin. Oh, iba pala yung alipin ako na. Oo, diba? Andyan si nakamute si our life. May ano siya. May klase. Klase na siya. 2 hours daw. Ilang oras ba LS mo? Naka 1 hour ka na. Ay, magka 2 hours ka na pala. Walang tao kaninang 1 hour. Yung 1 hour, 1, 2, 3 lang. Umaga kasi, no? Parang ano. Oo, umaga sa Pilipinas. Tapos, May mga pasok. tulog pa yung mga taga Middle East. Yan yung mga, mga umaakyat at nag-ano. Oo. Kapag, maganda kapag hapon dito. Mga simula ng
10 a.m. siguro dito hanggang hapon. Okay pa sana. Pero busy ka nung mga time na yun, mga ganun. Tulog. Tulog ako. Oo, ano lang kasi, parang enjoy lang. Pag Mm. night time Kasi, lang, kailangan alangan ano, naman nagigising. Pero bawi. gigising kapag nag kapag nag-alas nga si Lalabs Girlie kahapon, inakyatan ko tapos tulog ako after ng May yung mga nauntok ganun lang, na ako. Mm. akyat-akyat. Ako nga parang gusto ko na lang umakyat kaysa mag-LS. Kasi ganun din ako eh. Wala naman ako masyadong tao. Pero syempre, kailangan mo mag-update sa channel mo. Kasi Oo. yun na yung nakaset eh, every Monday na. So pag nabago na naman yung schedule, di ba? Parang, Buti na lang every Wednesday nagpe-premiere ako niyan. oo, yun ako, yun na ginagawa ko din. Every Monday, yun yung mga live ko. Tapos every Saturday naman yung premiere. Pero mahirap nga Oh, kung maghahanap ng content, no? Kung ano-ano na lang natulog sa taas si Auntie. Iniwanan nga ako ni Lalabs Girlie. Binaba lang niya ako kaso hindi niya ako kinik sa studio. Oo, maganda yon yung minsan nga iniwanan ko na yung mga ibang GC ko kasi na din, mahirap. Maraming GC, yung mga ganon. Maraming GC kaso lang, konti lang yung Oo, ganon din, no? Parang useless din, no? Kasi nga, kung may GC ka din, tapos hindi naman nagsusupport din sa iyo, di ba? Gusto siya lang ganun, sila lang ganun. Laging nagtitake lang. Minsan Take, nga, take. hindi ka na i-support dahil wala kang pagpa-member, wala kang palipad, kaya Mas okay naman yung support lagi na lang, di ba? Kaysa naman doon sa may naghihintay kasing ganun, yung ganun lang, pera-pera lang. Ang laban video. na. Oo. Mas maganda Kaya, kasi yung kaya mga maganda kapag magkaroon ka ng legit friends, kahit wala silang inaasahan, ganun, andyan pa rin sila. mas maganda yung ganun kaysa kung wala ka nang maibigay, mawawala na din. Tama. Yung parang mas okay na yung kahit ilang tao lang, basta yung legit naman na Legit, kaibigan. yung solid na talaga. Ako nga dati nag-LS ako, yung parang hindi ko pa nakikilala sina Lucio. Wala Oo. pa akong team ayun. Ako lang talaga yung sa 5 oras na nag-LS ako. Ha? Hindi aabot ng 10 tao. Halos Ha? lahat ninja ko pa yung nakatambay. Ganun lang, silip-silip lang, ganun wala. Pero guesting ka? Ay, Rosalie, hello lalabs. Kumakanta lang ako sa LS ko pero walang umaakyat, wala. Hmm? Kasi nga sina Luz, sina Madam Rosalie, yung mga Oo, sila, yung pag tapos, pasok oo. sila. So, maintindihan mo na naka-BG sila. Pero Mm-mm. ganun lang talaga yung tao ko, hindi umaabot ng 10. Tapos, iba yung Lucinatics tapos sa Team Aces, yung support nila. Iba. Oo. Iba talaga, no? Oh, Kahit yung hindi ka kilala, nakakapunta sa kanila, iba yung ugali nila. Andyan talaga sila lagi. ginagawa kong ngayon. Kahit naman makasupport lang yung, kunwari ito, makaakyat-akyat tayo. Kung Oo. libre lang naman, di ba? Kasi kung hindi naman libre, maintindihan naman talaga nasa baba ka or pag busy sa trabaho, gano'n. Oo. Pero yun yung ginagawa ko na ngayon na parang pag libre, kunwari sa mga oras ng hapon na nakakatambay, pwedeng umakyat, pwedeng magkantahan, gano'n. So, pwede makasupport. Pero pag iba kasi yung parang may na kayo, babanding na, parang Yeah. close na kayo, kaysa dun pumunta ka sa iba na makikipag-friend ka pa, na mahihiya ka pang umakyat, gano'n. Dito naman sa ACES kasi sa Lucinatics, sa amin sa The Voice din. Hindi ako masyadong Oo. active sa GC sa The Voice, pero umaakyat ako at or nagpupunta sa mga LS, gano'n lang ako, pero hindi ako active talaga sa GC. Pati nga kay Luz, hindi ako active. Pero pag may nakikita ko may mga LS na pwedeng puntahan, pwedeng kanta-kantahan, yung mga gano'n, yung parang banding-banding. Oo, kasi So, naiintindihan naman kasi natin kasi hindi tayo pare-parehas ng oras. May iba't iba tayong ginagawa sa buhay. Kaya, Madam Rosalie, may love shoutout. no hard feelings. Yan, sabi ni Madam Rosalie, matulog daw ako. Kakauwi ko lang, Madam Rosalie, kakakain ko lang din. Ayan, alas 7 pa. Hindi yung magtatampo ka porket
nagpupunta sila sa LS mo tapos hindi ka nakaka-attend minsan sa kanya. Nagtatampo Oo. na yung iba. Kaya nga maintindihan lang naman natin. Si Madam Jovi nga niloloko ko dati. Sabi ko, "Hindi mo talaga ako naakyatan, lagi kang ano, binubully mo ako." Yung parang gano'n lang, katuwaan lang. Oo. Pero hindi yung tampo na magtatampo. Kasi nga 'di ba, Oo, yung hindi mo naman hawak yung kahit naman sabihin walang walang pasok or walang trabaho, siyempre may mga ginagawa din, 'di ba? Hindi naman mm. lagi naka-focus tayo sa YT. 'Pag libre, libre, pero 'pag busy, siyempre priority din natin yung ano. Ako ano lang, mostly weekends lang ako nakaka-LS kasi Tuesday to Saturday, day off yan ng asawa ko kasi 3 nights lang yung trabaho niya or 2 nights. Meron pa yung isang gabi lang sa isang week yung trabaho niya. Kaso 'pag ano, 'pag andiyan yung asawa mo, yung parang ano ka lang sa Mm. work. Pero kapag tulog yan, kapag maaga akong nagising, LS ako yan. Oo, ganyan. Kasi 'di ba, yun na nga minsan nakakatamad na rin minsan eh. Minsan napaka-active ka sa YouTube eh wala ka naman kikitain na malaki. Sayang lang So din. yun, kaya nga ako yun yung mga naiisip ko din na parang 'pag umaasa ka sa mga ads, wala ka naman ding kikitain. Ako Mm. sa ads siguro malaki na yung $5 na kinikita every month. So parang nakakasahod ka dahil sa mga kaibigan mo na nagpapa-member. Oo. Tapos ang return na lang din, kung hindi ka man makapagpa-member sa kanya this time kasi hindi naman talaga parang buwan-buwan 'di ba may mga extra tayo na ano. Mm. So, at least man lang sa mga support na maibigay natin 'pag pupunta sa kanila mga LS, parang yung gano'n. So, yun na yung inaano ko talaga ngayon. Ako nga wala nang laman yung na-stop na yung mga membership ko sa iba kasi saka lang nagkakalaman yung PayPal ko kapag may nakaka-cashback yung asawa ko sa grocery. Ako din ginagawa ko din pagsasahod ko 'pag pumasok na sa ano, Oo. nag-iwan talaga ako ng mga ano, kahit pinakamalaki na yung ₱1, 5. Yun lang talaga yung budget ko kasi hindi naman din ano, priority natin ang white, may ibang priority tayo, may mga tinutulungan Mm. tayo pamilya sa Pilipinas, 'di ba? So, gano'n na lang talaga yung ano ko. Pero sa akin ngayon lang ang inaano ko talaga yung parang ito lang muna kasi nga 'pag merong extra, 'di meron. Kasi nga yung sahod sa YT, Mm. yung sahod ko kaya sa YT parang ano, every 3 months pa siya bago ka masahod kung maiipon pa, bago ka maka-100 ano. Ang hirap kaya abutin yung ano kahit ano. Hindi naman din yung parang buwan-buwan may sahod ka, 'di ba? Wala Ako naman yun. gusto ko lang mag-bonding sa mga kaibigan ko sa YT. Oo nga, yun na lang tayo yung ano, yung Gano'n na lang yung parang sobrang saya kasi nakakakilala tayo ng ibang tao through YT, 'di ba? Yun, bonding at the same true. time naka-update sa channel mo yung parang may ano, galaw-galaw lang. Tapos 'di ba, kahit naman siyempre yung hindi maiwasan 'di ba may kanya-kanya naman tayong buhay, kanya-kanyang problema, 'di ba? Hindi natin alam may mga pinagdadaanan yung iba. Through YT yung parang nag-aano sila, kunwari nagba-bonding kantahan lalo na ginagawa natin dito, 'di Pero ba? deep inside, ganun din. Oo, kantahan pero at least parang kahit pansamantala may mga nakakalimutan yung problema Mm. dahil sa pagkanta-kanta, 'di ba? Yung parang gano'n. Nagkanta-kanta lang ako nung nakilala ko sila Lalabs Girlie at saka si Joby. Dun lang ako nag-start na kanta-kantahan na sa live. Ano bang Kasi LS mo dati? every ganito. Ay, pero ano siya, paangat, yung mga gano'n? Oo, paangat, tapos yung palaro, bingo, ganun lang dati. Pero mapapansin mo 'di ba, maraming tao 'pag may mga Oo, pera may mga yung mga pabingo, daming tao niyan. 'pag walang pera, 'pag Kasi walang palaro, walang tao GCash din. kasi GCash na lang ngayon. GCash na lang labanan. Katamsak GCash na lang nga yung labanan eh. Parang hindi ka makahanap ng ano, wala din manonood sa video mo kasi 'di ba Oo. yung mga taong pumupunta sa'yo nagpupunta lang kasi may pa-GCash pero 'pag may mga upload ka wala namang nanonood. Gano'n na lang din 'di ba Kasi yung mostly yung mga viewers minsan kapag may pa-game, yung mga gamer lang. may mga ano nga sila, team pa-GCash Oo, parang gano'n. may mga team sila. Marami akong kakilalang gano'n dati na parang ano,
Dan sis Rosalie, libangan ko lang si YT, sabi ni Lalabs ko. Yung parang nakakasalamuha mo lang din sa kaibilang LS kasi nagkikita-kita kasi may mga pag-games. Pero 'pag yung sa channel na yun 'pag wala ng pag-games, wala na ding tao. Truth. Kasi tapos iniisip mo, bakit kaya ako nagpapalaro parang hindi naman YouTuber yung mga nanonood, 'di ba? Parang tapos ano kaya yung ipalaro mo is ipunin mo na lang. Yun nga, Kasi okey lang naman mag-ano, mag-share ka through palaro. Kung oo, sobra na may extra ka na, gano'n, wala namang masama din sa mga gano'n na ano, siyempre din yung parang yun nga maiisip natin na walang truth. connection sa mga tao, wala kang may iba na ano lang, kaibigan mo kasi Oo, nagpapalaro ka, nagpapaganito ka, so parang close kayo, yung parang gano'n. truth. Parang, basta gano'n yung nararamdaman ko sa iba na parang sobrang malapit sila sa ganitong tao kasi nga may nakukuha sila in return. Pero nung Oo. nawala, wala na din, hindi na din sila ano, hindi naman mahagilap, makikita mo lang nasa ibang LS na naman kung saan yung may mga makukuha na naman silang ano, gano'n. Ako nga Lalabs basta may pipino na pinamimigay deal ako. Musit, sabi ni Lalabs Rosalie. Ang ano nga yung iba lang naman kasi yung parang doon sila lumalapit sa alam nilang may pakikinabangan sila, yung Oo, parang yung gano'n. parang Oo, dikit kung mm, sino yung ano, sa tingin nila may makukuha sila, yung parang gano'n lang 'di ba, parang hindi naman siguro take advantage. Masasabi mm, natin nagte-take advantage yung mga taong gumagawa siguro ng gano'n, pero kung naglalaro-laro lang, yung parang gusto lang sumali sa mga pa-games, mm. okey din naman yung gano'n. Meron Parang din kayang ano, meron din yung gusto-gusto nilang maglaro kahit wala silang premyo, gano'n, meron din gano'n, oo, yung parang kahit gano'n. kahit mga pa-WH lang, marami din Oo, kaya. gano'n ako lagi pa-WH nung hindi pa GCash, WH lang ako Kaya lagi. yung palang cash puwede, WH. Mm. Ayan, maganda Kasi kaya feeling may napapasaya kang tao, nakikita naman nag-e-enjoy sila naglalaro. tama. Oo, kasi Katapos once a year or ano lang, half a year puwede kang magpalaro, Thanksgiving, gano'n lang, mamimigay ka oo, ng yung parang konti. nagshi-share ka 'di ba, kasi nga kung ano O yung nakuha mo din, puwede mo namang mm, ibalik din sa ano, sa kanila, share. Pero siyempre share. kung enough lang din naman yung kinikita mo, hindi naman sa kinikita talaga sa YT, kung sa Oo. trabaho mo, kung sa buhay mo, may ano na, may extra-extra na, puwede naman mag-share. Pero sa YT Kasi kasi kung saan mo na ibalik mo yung mga ano, naibigay sa'yo, parang malabo 'no, so oo, hindi, yung wala parang wala din. kang maasahan sa YT. Kasi Kasi kuryente kung pa kung ano lang, kung ano yung naibigay mo, yun na ay kung ano yung mga dumating sa'yo, yun din naman yung naibigay mo 'di ba, kasi nga oo, nagpapa-member ano yung tama. parang ano lang kayo, give and take lang kayo 'di ba, yung parang gano'n. Kung hindi ka man makapa-member, support-support na lang, gano'n. Kasi meron akong kaibigan dati, hindi pa siya monetize, natulungan ko siya sa WH niya. Tapos nung na-monetize nagkaroon na siya ng join button, sabi niya sa akin, ah, "Total member naman ako sa'yo sis, puwedeng mag-join ka din sa akin para magkaroon din ako ng revenue," sabi niya. Tapos Gra sabi ko sa kanya, "Sis, puwede mo naman 'yan i-cancel," sabi ko. "Lahat ng mga nag-join sa akin wala akong pinag-memberan, kahit tanungin mo sa kanya." Kasi kaya nga may cancel now 'yan, kasi anytime puwede mo 'yang i-cancel kako. Kasi hindi ko naman siya pinilit na mag-member sa akin, eh. oo nga kasi nga 'di ba nilagay naman yung join button, mga palipad. Oo, Kasi ikaw kunwari natuwa ka sa host, yung parang nagse-share ka lang ng blessing mo ganito, pero hindi ka dapat mag-e-expect ng in return kailangan magpa-member ka din sa akin kasi gano'n. kasi wala namang pilitan 'di ba o siyempre kung ganitong month, gipit ka so puwede mong i-stop 'pag may next month 'pag may extra ka na o renew na naman uli, gano'n lang naman 'di ba? Hindi naman Totoo. kailangan na, "O sige pa-member ako sa'yo tapos magpa-member ka din sa akin, yung parang gano'n, di parang iba naman din. Ha? Ayan, Madam Rosalie ingat-ingat It had daw. rice there. Naman, prepare ng baon ng camel. Hi Renaldo Dadan Channel, 'di ba Mimit gano'n talaga ako sa LS ko,
kapag tinutukso nyo, OA na talaga yung reaction ko ng LS ko with boom, sabi ni. Bakit Oo ba hindi nga. ko ano sabi? Iba nga talaga yung, yung may legit friend ka talaga, no? Anong sinabi niya na about yung kay ano sabi ni Luz? Hindi ko na-get. Yung yung 'di ba, Mimit, ganun talaga ako sa LS ko, pinagtutukso nyo. OA na talaga yung reaction ko nung LS ko with Boom. Nung may guest siya, si Boom Borja. Di ba Mimit, ganun talaga ako sa LS. Oo, yung reaction ni Luz talaga pag kinikilig, ganun siya. Oo. Hindi niya mapipigilan yung sarili niya, yung parang pag kinikilig siya sa tao, yung parang hindi niya maitago. Control Oo. yung kalma. Kalma lang ha, kalma. Yung parang yun, talaga. Yun parang, kaya nga Pero pag tinutukso siya, huling-huli, di ba? Yung parang, hindi pero ko maganda yung ugali niya kasi yung kung ano talaga yung ugali niya, pinapakita niya. oo, pero So, yun talaga yung the best na ugali, 'di ba? pero Wala matampuhin nga siya. walang Yang, kaek-ekan. Walang yang, kaek-ekan. Ayan, ganda ka na, madam. Ano na? Hindi ka Uy, baka kanta ako dyan. ako na talaga? Oo. Sige. Ay, eto Ayun. para sa'yo, Lalabs Luz, oh. Labanan ang tukso. Uy, guys, akyat kayo kahit ano lang tayo dito, chismisan. 8 months na pala Oo. tayo kaibigan dito sa YT Mimit, pero dito pa din tayo, o di ba? O di ba magawa niya mag-anniversary tayo 8 months magkaibigan lang dito pala. sa YT. Wow! I got you, Coach. Meet my kiss. You are right. Sabi ni Lalabs girl eh. Oh, di ba? Di ba? Ayan, basta ano lang, parang ano tayo, yung parang tuloy-tuloy lang kung ano yung friendship na meron tayo. Oo, kaya minsan, wag sanayin yung minsan, yung mga tao minsan. Kasi parang nag-expect na sila sa, oh, ganyan, yan, ganyan. So, ganun. Oo, yung parang gano'n. Kasi ako sa akin kasi, alam ko naman din kung sino yung mga andiyan sa akin. So, siyempre susuportahan mo din. Pero kung sino yung mga nakikilala mo before, tapos, 'di ba, wala namang ginawang masama sa'yo. So, siyempre maituturing mo din yung mga kaibigan mo, 'di ba? So far naman, wala naman akong naging ano din sa YT. Lahat naman, kahit hindi mo matatawag na friends, Mm. kakilala, gano'n. Pero Kakilala. siyempre kung libre ka, magbibigay ka ng support. Kahapon nga nagulat yung ilang months na ata, siguro 5 months na. Tapos matagal din kasi siyang hindi nag-LS. Ayun, Oh. nambudol ako, umakyat ako, hindi ako nagpakilala, gano'n, gano'n. Tapos Oh. sabi "Sino kaya 'to?" Gano'n, gano'n. Sabi ko, "Hindi mo na ako nakikilala, panay akyat ka nga sa LS," na gano'n, gano'n. Tapos nag-ano siya, "Sino kaya?" Yun na nagpakilala na lang ako ng ano. O, uso-uso na kasi yung yung iba-iba yung itsura, tapos pangalan kapag umakyat. Minsan masaya yung nabubudol ka, yung parang gano'n na 'pag nakilala ka, yung parang, ikaw pala." Yung parang naalala yung mga dati, ito pala si ano, ganyan, ganyan. Para 'di ba, yung parang nakakatuwa, iniwala mo ng ito si ano, yung parang kasamaan mo ng loob. Oo. Hala, sabi ni Alericious, sa presinto na kayo magpaliwanag. Akala ko naghihilik ka na, Alericious. Mag-alas-8, 7:25 na dito sa amin, eh. Sir Ali, gising ka na pala, biglang shoutout. Ayan, kakanta na si ano pala. Panggabi ka pala? Panggabi ka? Oo, yung pasok ko kasi is 6 to 6 kasi ako, 12 hours yung pasok ko. So, Ay, parehas kayo kaya 10 oo. to 10 yung oras sa Pilipinas. 'Pag gano'ng oras talaga hindi ako Oo. nakaka-support. So, alis ko kasi ng bahay is Nagising na naman ako, ingay ni Mimit, sabi. 9 PM sa Pinas yung pasok talaga. So, kasi magta-travel pa. So, before talaga hanggang mga 8 PM ng gabi. So, mula mga 1:00 hanggang 8 PM ng gabi. Sa Mm. Pilipinas, so libre ako niyan nakakaakyat. Kasi nga wala naman tayong ginagawa 'pag bahay, kain, tulog na naman tayo. 'Pag Sabi ni Lalablos, like kay Inday Weng, wala na siyang tao 'pag walang games dahil nasanay na tao sa games sa kanya. Oo nga, parang lahat ng viewers niya nung nag-mini LS, parang member na lahat ni Inday Weng. Di ko napansin kung nakakapunta ako kay Madam Endeweng, pero yung parang pasilip-silip lang. Tamad kasi ako mandikit-dikit kaya hindi ako hindi Hmm. ako
ano, pero nadidikitan ako dun. Yung parang time na kasi nga maganda din yung ano 'no, dikit kalimbang, yung ano. Oo, minsan. Pero Minsan kapag maganda din yung nagge-guest ka din, yung host na lang bahala magbaba ng ano, oo, bahay yun. mo. Tapos Pero bahala na yung viewers na ano. bahala na sila mandikit ano. Kung Kanta na kayo, oy, sabi. Ate Rosalie, ay, sige Oo, Ate minsan, Rosalie kantahan minsan po natin. hindi na maganda yung magpapalit ng pangalan tapos picture pag-akyat. Yes, minsan kasi, for example, anong last year talaga nung bago ako sa YT, uso-uso yung StreamYard noon dati. Tapos, doon sa kaibigan ko, may nakaakyat na ano, na nagpakita siya ng ano niya. Nangyari yan kay Madam Joby kagabi. Natatawa talaga ako. Hindi ko alam, shinare ng nito. Sabi ko, kanta-kanta pa talaga si Madam ano, si Madam Girlie. Shalala ba yun? Shalala ba yung kanta niya? Sabi ko, shalala pa more. Kasi nga, inaccept eh. Ingat-ingat talaga pag ano, pag nagpapaakyat lalo na hindi mo kakilala. So, yung kakilala ko din isa, pag nagpapaakyat, sinasabi niya, magpakita ka muna bago kita paakyatin. Kahit 'di ba pag nasa backstage ka, pwede ka Oo. open cam. Pero pag kakilala ka na, so okay lang kahit boses lang ganito ganyan. Kasi pwede mo naman ng i-ready na pag nasa taas na, i-remove mo kaagad 'di ba, ihulog mo pag ano, Oo. hindi mo kakilala. Kaya Kaya ingat talaga sa Kaya pag-a-accept. ang pinapayo ko kay Lalabs Gary minsan, wag na wag kayong magpapaakyat ng mga hindi nyo kilala. Dapat naka-open yung cam nila sa baba bago nyo i-accept. Oo, yung kahit 'pag nasa backstage lang, kahit sabihin mo, 'pag hindi mo Mm. ako kilala, lalo na 'pag pangalan sabihin mo, "Hindi ko kayo ano, hindi pamilyar, di ka kilala, baka puwede mag-open ka muna ng cam, pakita ka lang diyan sa backstage. So 'pag nakita na kita na ikaw 'yan, so puwede mo nang Mm. i-accept." Gano'n. Kasi ako lagi talaga hindi ako nag-o-open ng cam kasi, 'pag cam dito sa ano, sa laptop, hindi ako naka-connect. So naka-connect ako 'pag cellphone lang talaga. So sa cellphone kasi nagko-connect pa ng Wi-Fi, mahina yung Wi-Fi ko. Either malaglag ako dito sa StreamYard, parang mas ma-priority kasi yung camera or magha-hang ako sa camera, gano'n yung mangyayari. So, mas pinili ko na lang na ano, yung, Sabi wala na akong camera kaysa dito malalaglag. Kaya 'pag gano'n talaga 'pag, Oo. hindi nagpapakita as long as kakilala mo naman, so puwede mo Mm. pero 'pag hindi mo kakilala, 'wag talaga kasi nga naku, sabi ni "Laki ba lulus?" Sabi ni Lalablos, ako solid ako sa mga kaibigan. Pag sinabi ko, BG, solid ako. Naka-BG yung iba kaso budol, sabi niya. Basta, Natawa talaga ako sa ni Madam Joey sabi ni ano, "Hala, paano 'to, ano hinulog?" Na parang naano siya. nangyari yan sa amin nung ano, 2020 last year. Hindi lang isang beses, 2 beses pa. Sabi ni Madam Girlie, "Hala, bastos." Sabi ni Madam Joby, "Hala, paano 'to, parang na-rattle na din siya." Puwede naman may remove naman Madam Joby, oo, puwede namang diretso remove agad-agad. Ilang seconds pa kaya din 'yun bago niya ano, parang 2 beses akyat baba 'no? Tapos sabi ni Harold, lesson po sa atin yun. Next time, alam na natin, no open cam, no entry. Parang no ID, no entry, sabi. Ayan, May sana sinabi si Aliricious, kaya nga Sir Ali, sige mag-invite ka sa October 2 basta dapat meron meron kayo lahat na. sa Las LS ko, masaya na ako. Kayo inanaasahan ko, pero di ako expect cause I know naman na mga prayo tayo. Ayun! Ako sana akyatan mimit, no? Sabi ni Aliricious. Ayun nga, Sabi niya, supot ata. October 2 nga sa Grand Ellis mo dapat may umakyat na gano'n. Ah, Ako talaga aware na ako nun kasi ilang beses na akong sinabihan at nakapunta din, yung kay Madam Mavic din, sa kanya ako nag-aano, na parang kahit nakaakyat na ako sabi niya lagi siya nag-aano, "Kuya ikaw ba talaga yan?" Kasi nga hindi ako nagpapakita pero oo. may mga 'pag nagcha-chat ako, 'pag nasa backstage ako, sinasabi ko kung ano yung mga common na nangyari or mga pinapaalala ko sa kanya ganito. Ako nga 'to, ganito, ganyan yung sinasabi ko. Sa kanya ako paakyatin, pero lagi siya nagsasabi, "Kuya, ayoko talaga magpaakyat ng ano kung di ko nakikita or 'pag may umaakyat, puwede pakita muna kayo 'pag nasa backstage kasi nga kailangan lang natin mag-ingat-ingat kasi nga ganito, may mga nangyayari na." Kasi nga Lesson learned na yun. minsan ano din, 'pag may umaakyat nakakatampo din yung parang, "Puwede magpakita ka muna," yung parang gano'n. Yung parang baka Oo. ma-offend yung
'di ba? Baka hindi na tumuloy umakyat, yung parang gano'n. Pero 'pag napaliwanag mo naman, siyempre kasi nangyayari na, Pwede 'di ba? naman pwede naman siya magpakita lang sa baba tapos Oo, yun mag-off nga cam yung na lang naging siya sa taas, 'di ba? na on cam ka muna tapos 'pag kailangan ko lang makita kung ikaw ba talaga bago kita iakyat, gano'n. 'Di Sigawan ba mo nga? sana na bastos, sabi ni Lalos Girlie. Sabi naman ng girlie, "Hala ano 'yan bastos." Parang ano ba 'yun, natagalan pang na-remove sa screen? Oo, yung parang ano, 'di ko alam, Siguro 'di ko sure, parang siguro dalawang na-shock beses si ko host, na. siguro na-shock si host kaya medyo natagalan pang bago naalis do'n sa Yung parang screen. siguro nung inakyat niya, hindi niya nakita, hindi niya muna tiningnan kung ano, kasi nga naka-off pa yung cam, eh. Nung umakyat na, naglo-loading pa siya tapos bago nag-ano, tapos ayun, pagtingin niya siguro parang kinlaro pa ni Madam Jovi kung ano yung nasa screen. Hala, ano yun? Natawa talaga ako kasi nga ang kanta ni Madam Girlie talaga, "Shalala, shalala, bastos." Sabi ni Madam Girlie. Eh, meron ganun yung sa'kin, eh. Wala talaga akong ka-idea-idea kasi nga pagdating ko sa trabaho hinanap ko kung asan na ba yung ano, asan na ba yung mic, bakit wala na? Hindi ko man lang ano, kasi gano'n yung ginagawa 'pag ano, Prinivate niya siguro. oo, gano'n yung ginagawa ko 'pag ano, 'pag pagdating sa trabaho yung parang inaakyatan ko na LS, pinapakinggan ko yung kanta ko nung Mm. LS na yun kasi 'pag parang may kailangang ayusin sa ano, sa V8, puwedeng ayusin gano'n. Sabi ko hindi ko na mahanap, tinago Tapos na siguro. sumasayaw pa siya lalala, "Shalalala na pastilan ha," sabi niya. Sigawan daw niya sana kaya lang tumigil. Ay, Bawal ga naman kasi mag-ano, kung anong sasabihin sa StreamYard, 'di ba? Baka mm. mapalo pa. Pero gano'n talaga, ano na yun, eh, na-violate mo na yung guidelines ni Lolo nun kasi pornography na yun, eh. Hmm. Pero minsan yung mga hindi naman maselan na ano is nire-remove niya. Pero yung mga nagpapakita ng ano-ano, eh, Yung mga hindi ano. napapakita talaga hindi talaga allowed yun. Ano siya, may ano ka lang, may pipindutin ka lang sa mismong ano mo, kung entertainment, bla bla Ah, bla, gano'n yun. May pipindutin ka kung mga yung mga ano maseselan na video, may pipindutin ka lang doon na category sa YouTube o sa YT ito Studio. nga pero si Lulus kasi sinend niya 'to na andito pa sa'kin. Send ko kay Mimi tawang-tawa, eh, sabi niya. Sabay sa tugtog tawang-tawa. Eh, Sabay sa tugtog ang pagka-cute mo, Set. Oh my gosh. bastos yan. Ay, ka-cute. Magka-cute. Natatawa talaga ako kasi nga yung reaksyon ko ni Madam Jovi yung parang, "Hala ano yan?" Gano'n talaga 'pag walang asawa nun yung reaksyon, "Hala." Grabe naman. Buti alam pa niya yung pinipindot niya kasi nabigla na. Andun yung gulat, eh. Bigla Kahit lang may kahit nagloko Madam ng Girlie gano'n ano kasi kaloka minsan sa 'pag ano, 'pag kumakanta ako, hindi ako nakatingin sa StreamYard, nakatingin ako sa lyrics talaga kasi nga magkatabi yung ano. Pero si mm. Madam Girlie nakita talaga ni Madam Girlie sabi Madam Girlie, "Hala, bastos." Oo, ganyan si Lalabs Girlie kahit kumakanta siya ano pa rin siya, nakasulyap pa rin siya sa ano. Ako din, sulyap pa din ako sa ano, sa Kaya nga mga live gano'n nga yung chat. ginagawa ko 'pag nagla-live parang ano, maliit lang yung screen, ibang screen yung sa naka-open para sa lyrics, iba yung screen sa Mm. StreamYard, ibang window, Mhm. yung parang gano'n. Kasi ingat-ingat din tayo hindi basta-basta talaga ano, naku sa natawa talaga ako. Sino kaya yun? Eh, puti yun ata, eh, foreigner ata yun, eh. Oo, Foreigner puti, ba yun? 'Di ba? oo. Mostly naman is, puti yung ano, yung mga naggaganyan. Pati din sa amin nung last year, kasi 2 beses. Pero yung isa, hindi pa napaakyat kasi nandun pa lang siya sa baba ng studio, nakaano na siya, wala na siyang saplot. Tapos Oo. akala mo naman ang laki-laki ng ano niya, eh, ano pa, ang liit-liit naman. Pinasabi namin, "Pinagyayabang ba, ang liit-liit naman," sabi. Ibang lahi yun kaya minsan Ah, kasi ang dami niyo ding kaibigan kasi na ano 'no, pero nakikita ba talaga 'pag ano, 'pag 'di ba nano-notify lang o nakikita lang 'pag sino yung naka-live 'pag
nakadikit lang sa'yo? Yung mga nakadikit lang sa'yo, yung nagno-notify. Baka, kasi di ba, baka gumagala-gala sila, ganun. Oo, siguro inaano nila kung sino yung mga naka-live, no? Tapos lalabas na yung mga listahan ng mga naka-live. Di pa nangyari sa akin kasi wala naman akong friend na foreigner, sabi nila, alalus ko. Hindi, meron talagang kahit iniiwasan mo minsan, nangyayari talaga yan. Kaya ingat-ingat na lang talaga yung parang So after that, nag-ano na siya? Nag-end live na siya? Hindi ko alam kung nag-end ba sila. Kasi sabi ni Luz, parang tinuloy pa daw ata ni Madam Jovi, tapos sinabihan na i-end na lang. First time ko si Paul meet dahil kay Lalabs Jovi. Mabait naman yun si Paul Smith eh. Pero minsan, yung mga, mostly kasi hindi yung mga ibang foreigner, yung mga itik. Hi sis, kay si Dexplore, yung mga itik ba? Ayan, Alam mo yung tinuloy mga pa daw, sabi ni yung yun yung mga yung ihip. taga dyan, Middle East, mga ganyan, mga Ihip. Indian, Pakistan, yan yung mga itik. Tawagin niya sa LS ko, ipapatukhang natin sa special guest ko. Parang pag ganun nangyari, Sir Aldericious, yung Grand LS mo, naging last LS mo na din. Parang ganun, di ba? Di ba nangyaring na-block daw yung channel pag ganun, yung diretso na na nawala yung live, yung parang napalo. Ay, meron nga pala, napalo. Buti hindi napalo yung ganun pag nakita, di ba? Kasi nga, Hindi naman yun kasi parang hindi naman wala bang nakamonitor pag nagla-live? Kasi nga, yung kay Our Life dati na LS, hindi naman siya ganun na na may umakyat na nagpapakita. Pero yung kanya kasi is may CPR daw, kaya nung nagla-live sila, diretso nawala yung LS. minsan may nagre-report din minsan niya na yung yung kahit nagsasayahan ka lang sa taas tapos may ayaw sa'yo, nire-report nila. Tapos may sumilip, saka siguro na May biglang Pakistan kaya doon sa LS ni Lalabs Joby, sabi niya. Kaya pala yung mga itik kasi mga yon. marami namang ibang lahi. Sa akin may pumapasok din naman isa. Pero nakikilala ko din siya sa kabila. Swerte-swertehan lang ba kung may yung nakapasok sa'yo tapos manyak-manyak. Oo, kasi hindi mo din sila pwedeng marami ay mga Marami din naman mabait, marami din. Oo, marami din namang mabait, pero hindi mo din kasi sila pwedeng parang mabastos sila kasi nga, naku, dami kang tuwad siguro, baka hindi natin alam, isa yun sa magtutuwad sa'yo, di ba? Yung parang bait-baitan sa'yo, di ba? Yung kay Madam Rema ata yun dati din na may mga ibang lahi din na nagta-type ng ganito, ganyan, pero di mo maano, kaya dedmahin na lang minsan sa chat, hindi na lang maano. Sabi ni Alericious, marami din sa akin pero di lang siguro ako trips. Gusto daw yun ni Madam Girlie yung anong tumayo talaga. Grabe naman Madam Girlie. Baka ganun na talaga yung ganun na talaga. Hindi na yun tatayo kasi baka mabigat na, no? Kaya nakayuko na lang siya. Uy, akyat na kayo dito, magkantahan na. Ilang oras ba LS mo, Madam, Hanggang sa makatulog ako. Charot. Hanggang Ako, sa makatulog. schedule ko kasi is, yung parang tulog ko kasi is after mga 8 dito sa amin. Kaya Sige. na, Basta magtulog ka na lang kapag ka. Hindi kasi ako matutulog ngayon kasi nga lalabas, makikipagkita yung pinsan ko parang 1 year mahigit na din kami hindi nagkikita dito kahit magkalapit lang kami kasi nga dahil nga sa pandemic. So, ayun, di ako matutulog, lalabas na lang kami mamaya. Kaya Sabi pwede pa magtambay dito. Ikaw talaga lalablo. Sabi ko kay Lalabs Joby, dapat nilagay niya lang sa backstage at tinitigan. Kasi si Madam Joby na naman makakita, di ba? Alam mo naman si Lalab Joby is hindi naman siya yung yung talagang Maria Clara yun eh. Ayaw ni Madam Joby na makakita ng ganun habang hindi pa sila kasal. Kaya, ano yun? Paano to? Ganun talaga siya, Maria Clara yun eh. Pati si Lalabs Girlie at kayo di. Wala yun. Hindi niya gagawin yun.
Kaya 'di ba, kaya sabi 'pag hinulog o sabihin mo ni Madam Chubby, "O diyan ka lang muna sa backstage, bahala ka mag-show ka diyan basta ako lang makakakita." Tapos magpapakita siya sa backstage video tapos ay my gosh. Tawang-tawa na si Madam Girlie, ang dami ko lang talagang tawa kagabi. Kasi nag-send, mahaba-haba pa yung sinend ni Lou. Sabi ko, "Ano 'to?" Sabi ko, "Hindi ko na tinapos yung video." Sabi ko, "Ano 'to, pinasa mo?" Tapos sabi niya, "Tingnan mo, may ganito, ganyan." Sabi ko, "Wala akong nakita." Yan pala nandun na sa ano, parang sa pa-end na ng video ni Salohin sabi niya. Salohin niya. Tinulong lang sabi niya, hindi man lang nag-share. Kaya never na kayong ano, nagpapakyat ng ano. Tapos wag na kayong magche-change ng pangalan niyo kapag aakyat kayo. Kaya nga. Uy, madam, kakanta ka na, 'di ba? Sige, kakanta. Eto, labanan natin ng tukso. Giliw ko, wala nang madama. Ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ang pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin, giliw ko mula nang madama. Ng puso kong mahal kita. Lungkot ko'y limot ko na. Binigyan mo ng pag-asa. Buhay ko dati walang sigla. Hiram lang bawat ligaya. Ngayong naririto ka na, di na ako mag-iisa. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso na siyang sumisira sa pagmamahalan. Alam mo, ang ibig, ang ibig, ang ibig. Labanan natin ang tukso ng ibang tao sa ating pag-ibig. Labanan natin ang tukso
pagmamahalan. Alam mo, ang ibig kong sabihin. Ayun. Nabana natin ng tukso. Nag-warm up pa yun, Harold, sabi niya. Naka-semi Eric, di pa nagalit. Dami nilang tao. Hindi pa yun kasi kakalabas pa lang niya, kaya hindi pa yun masyadong Sabi naman ng girlie, kaloka daw. Sabi ng Sir Ali, kaloka ba talaga na love girlie? Oo, kaloka daw talaga. Kasi nga, bakit pa? Hindi pa daw galit. Dapat pa, Madam Girlie, galit pa bago magpakita. Ayan, play ko na nga to. Bahala kayo. Buti may ulo. May ulo ba yon? Walang O ulo hindi na pa tulo? Tuli. ulo. Tuli. Madam Rosalie. Ayan, favorite nyo na Rosalie. Ang team ni ng team song. Ano ba? Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko na ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko magkakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang lahat. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sila, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang pinipig ko, puso ko? Ngayong nararamdaman ay para lang sa'yo. Asahan mo ito kita ay di na maglabaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw kita, ikaw ang dahilan.
And thank you so much. Galing, galing. Yan, practice lang. Practice. Ayan. Kapag may kumukuha sa'yo na nag-guess, binibigyan ka ng TF? Wala naman, walang TF man. Wala naman nag-i-invite sa akin. Yung mga iba kasi in-invite nila tapos, Oh, binibigyan dito. na may TF sila. Wala naman. Ang so far naman kasi sa akin, yung parang nag-i-invite sa akin, yung parang napupunta ako ng mga Grand LS, si Madam Mm. Arlive. Pero nagpupunta ako dahil naman kay Madam Arlive din. Yung parang, yung parang nagsusupport lang din, ganun. Pero wala, hindi ko naman iniisip yung mga TF. Siguro, yung mga siguro talaga, yung mga singer na, yung isa na din yun sa mga inaano nila, di ba? Yung parang, Mm. siyempre, Mga ikaw na pledge. host. Oh, Okay yung lang ikaw, kapag bigyan ka nila yung parang pledge, pero yung oo, talaga, di ikaw ba? yung magde-demand. Hindi, nasa host na yun, di ba? Kung Mm. ito, kasi nga busy yung tao, tapos in-invite mo, ayun. Pero pagkakilala na, wala naman siguro. Depende lang naman siguro din. Pero Ako yun nga, nag-i-invite pero wala naman TF. Yung mga iba kasi na kumakanta, naghihingi sila ng TF nila. siguro, yung mga na, siguro yun, mga sikat na. Hindi naman Pero wala. sikat. Ay, ganun ba? Singer din, maganda naman. Singer lang, pero hindi naman sikat. Di natin din alam. Yung iba, yung parang nagbibigay, yung sa akin lang, yung kung ako yung host, tapos hindi ko naman siya close masyado, at wala akong naibigay pa sa kanya, yung parang hindi ako nakapagpalipad, kasi yung iba pwede naman na ipalipad. Pero Mm. yung iba, yung parang, sige, para naman sa kanya, kasi nga nagbigay naman yung oras sa'yo, yung parang ganun. Pero, di natin alam. Pero may alam ako, kakilala ako na pag nag-invite, dati, yung parang na parang, ito may 500, yung parang ganun. Yun parang pasasalamat lang yun, hindi yung iba Oo. kasi yung talent na Hindi yung nag-a-ask siya ng bayad sa sa pag mag-i-invite sa kanya, At saka gano'n. malaking bagay na sa akin yun, yung nagpunta ako sa LS na yun at saka nadikitan. At hindi ako Mm. naghihingi na parang ibaba yung bahay na matikitan. Pero na din yung nadidikitan ka, 'di ba? Okay na yun, wala namang problema kung naakyat. At saka nahiya akong umakyat sa mga Grand LS or kasi hindi naman tayo singer, 'di ba? Tapos na-invite lang. Pero sinasabi ko lang talaga na hindi tayo singer, hindi pero 'pag na lang, yung tulad nung hindi pa masyadong kakilala tapos nahiya akong tapos sinabi niya, "Hindi naman namin kailangan ng singer dun, kailangan lang namin ng magsaya lang tayo, yung Oo. ma-entertain yung mga tao natin sa baba." Kasi nga minsan parang may mga dead air na, 'di ba? Kunwari, hindi naman 'pag nagpapalaro minsan nabo-boring na yung kasi nga kunwari nagpaparoleta, may mga sine-set up pa, 'di ba? So, at least may mga 'pag gano'n nga time kailangan may mga mag-entertain muna sa mga audience or parang pahinga muna sa laro, may entertainment muna, May gano'n. kakilala kasi akong na kapag umaakyat sila, hindi naman professional singer ha, kumakanta lang. Ayun, Kasi 'di ba, yung parang nagpapabayad na sila. yung Tapos yung mga moderator, na yung din, iba may bayad na ginagawa rin. ng iba, yung mga singer, sinasali nila sa perks nila. Kunwari ito 'pag VIP ka, so 'di Mm. ba may mga kakilala tayong ganyan na 'pag VIP, um, yung parang sila yung mag-e-LS sa'yo, magi-guest sila sa'yo ng ilang oras, mga gano'n. Pero hindi yung TF, kasali na yun sa perks. Pero ibang usapan yun na 'pag na in-invite ka tapos yung parang may TF, 'di ba, nagde-demand ng TF. Parang di ko lang din kung uso ba yan dito sa YT. Pero may kakilala kang gano'n? Meron. Puwede ba tabi ni Luso? Kasi 3 to 4 songs lang naman sila baba na diyan. Kasi, Kilala tapos may kakilala talaga ako na, for example, nakakyat siya sa may Bring Me, di ba? Bring Me, yung laro. Tapos may nag-ask na isang co-host na, pakanta naman yan. Tapos, ayun, kahit hindi niya kung may hingi yan ng palipad or GCash, gano'n. As in sinasabi niya talaga? Oo, talaga. Kahit joke niya, pero gano'n talaga yung ugali niya. Dinadaan sa joke o sige yung parang gano'n. Mm.
Yun nga, 'di ba? Kasi Pero nga kung every time na lang kahit saan siya magpunta na LS, ganun yung ano niya, yung tirada niya. Di andaan lang niya sa joke kaso ano. Kaya yung kaibigan namin tapos yung isang kaibigan namin nag-Grand LS na niya. Tapos naging co-host niya at naging guest singer niya. Ayun, binayaran na siya kasi alam niyang ano, ganun. pero ilang oras naman yung ano, pagkakanta-kanta or May ilang palaro, tapos ano, kanta-kanta, ganun. ikaw yung madam na-invite ka na ano, mag-guest, TF? Anong Ako naman, nung mag-LS sila, Joby, tapos si Maria, kahit hindi nila sinasabi na, kasi nakakahalubilo naman yan, tapos friend-friend mo naman, kahit hindi Oo, yung nila parang sabihin, di masaya-kaya ba? Kahit hindi nila sabihin na maging moderator ka, kung gusto mo, edi gawin mo na lang, di ba? yung parang masaya kaya yun, nakakatulong ka kahit Mm. simpleng bagay, 'di ba? Nakatulong ka, yung parang masaya na yung gano'n, yung feeling na ano talaga, yung parang hindi ka naman nag-aano, yung parang siyempre support din sa ano, kaibigan mo kasi nga kung may mga Oo, grand tama. hindi din naman Kasi makakaya hindi lang naman iisa yung araw, di ba? Na oo. magkakaroon ka din ng ganap sa YT mo. So, kailangan mong maging give and take lang naman 'yan. At saka yung iba kung passion talaga nila yung pagkanta kahit saan yan, walang bayad, akyat kung akyat yan kung gustong-gusto Oo, tama. nilang kumanta. Hindi mo na kailangan yan paakyatin, siya pa mismo manghihingi ng hagdan kung ano talaga. Joke na may laman, sabi nila Loves Girlie. Yes, tama. Kakanta ka na madam. Ay, ako na ulit talaga. Ayan, every kanta may patalastas. O, di ba? Hanggang break. Oh, 'di ba? Siyempre pahinga din yung ano, Oo, lalamunan. maganda. Maganda yun para ano naman, hindi lang kantahan, getting to know din, gano'n. Oo, kasi ano yung parang isa din yung sa maano ng, friendship 'di ba or communication. Oo. Ayan, sige na, ikaw na. Next LS ko gusto ikaw na Next Lulu. LS Gusto Ednet One Love naman. Ay, ano yan, oo, pupunta din sana this year si Ednet kaso kailangan mo kasing i-schedule kay Ednet para maiano niya sa calendar niya. Before ka planuhin mo na lalablos tapos mag-schedule ka sa kanya, kay Ednet. Oo, kasi hindi naman din maiwasan 'di ba na may mga importanteng lakad, may ibang Mm. schedule, lalo na 'pag busy din yung tao at laging nai-invite kung saan 'di ba? Kasi Busy yun, marami siyang schedule sa mga guesting. maraming racket. May bayad din, wala? Oo, binibigyan siya. Maganda din kasi nga siyempre kung ano, yung tulong na din 'di ba kasi nagbibigay Oo. din ng time sa'yo at Kasi siyempre nagsaya. Depende sa'yo, 'di ba? Kung appreciation, iba yung hiningi kasi tapos iba yung ibibigay mo talaga ng kusa, 'di ba? pero kung alam mo na talaga na yung taong yun is nag-aano talaga, yung parang yun na yung Oo. parang pinagkikitaan niya ng ano, so need talaga din magbigay. Pero at least yung parang yung kung appreciation man lang, walang, specific amount 'di ba? Kasi 'pag TF talaga, may specific amount niya na ito yung pinakamababa, ilang songs lang ang puwede kantahin, yung parang gano'n, Oo, artista lang. tama. Ayan. Sige, ikaw. tutula na ako. Dreaming, I must be dreaming, or I'm really lying here with you. Baby, you took me in my arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every
sun. There I go. Just fall in love again, and when I do, I can't help myself. I fall in love with you. Magti 3 hours na wala ako. Magic, it must be magic. The way I hold you when the night just seems to fly. Is it for you to take me to a star? Heaven is that moment when I look into your eyes, and oh, I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. There I go. Just fall in love again, and when I do, I can help myself. I fall in love with you. I can help myself. I fall in love with you. Ayun, tapos na. Nakaraos din. Thank you. Sabi ni Meet, net ko, sabi ni The Girls. Ni Our Life. Kayo na lang mainis sa akin kasi akit talaga ako. Si Mimit lang ang singer di maarte kahit di-invite akyat. Di ba? Ganon talaga yun, di ba? Doon ka naman makikilala sa pag-akyat-akyat, sa pagbanding-banding. That what meets my kiss, sabi niya. Lalabs girly. Andyan ka pa, Mit? Hello. Ay, andyan. Ayan, tapos na yung tulak ko. Yun nga, tama nga yun na diyan ka makikilala sa maakyat-akyat. Pero kasi dati hindi talaga ako umakyat kasi nga hindi ako mahilig socialize sa iba. Yung nasa isang Oh, ganyan. Oo, ganun yung ugali ko talaga dati. Pero nung sabi ko, parang kailangan mo nang mag-out parang sa box, di ba? Kasi nga, Ah, hindi nga kailangan, at saka kahit go nga out sa your mag-vlog, comfort zone, sabi oo, kahit mag-vlog, hindi ako ganun magaling magsalita. Yung parang nakaharap na sa camera, hey guys, ganyan. Hindi, nahihiya ako. Kaya sa vlog ko, parang konti lang yung part na nagsasalita, more on parang pinofocus na sa kaya nga mas naano ako yung parang sa ganito na parang 'pag umaakyat ka nakikipag-usap. 'Pag ganito tayong dalawa nag-uusap, okay. Pero 'pag may mga Oo. kasama tayo dito sa iba na hindi ko pa masyadong kakilala, gano'n, tahimik lang ako. Malalaman niyan Oo na nga, 'pag hindi ka sumasagot oo, minsan. Hindi ka nakikipag nakikipag pero 'pag mga kakilala ko na sina Luz, Enzo, yung mga nakakasabay sa taas, andun na yung mga Mm. tukso, mga gano'n. Pero 'pag hindi ko kakilala pa, yung parang, "Ay hindi ko pa masyadong ano 'to." So, tahimik lang muna, gano'n yung ugali ko, hindi ko lang din alam talaga. Kaya itong sa mga akyat-akyat talaga, nahihiya akong umakyat din lalo na kung hindi ko kakilala din yung nasa taas. Kasi kunwari hindi mo kakilala, hindi mo tahimik ka lang dun, 'di ka naman kakausapin din ng mga kasi hindi naman din kayo magkakilala, 'di ba? So, parang Wala si Kabsat Nurse out Ray, di pa natutulog. parang ma-out of place ka na parang kaya minsan yung parang naisip mo, baba na lang ako kahit ilang stops lang ako dito, baba na lang din. Yung Tama, parang yung nga minsan, umaakyat ka tapos sila lang yung naririnig ba? Yung meron yung umaapaw, meron yung hindi na mag-give way sa iba, gano'n. oo, kaya iniiwasan ko din yung mga gano'n. Na yung kay Madam Inday Weng din hindi naman din kami gano'n nga lagi nag-uusap ni Inday Weng. Inday Mm. Weng ba yung nagla-last na nag-LS? Mm. Ilang songs lang din ako dun pero hindi kasi hindi kami masyadong magkakilala ni Madam Inday Weng, hindi din kami masyadong magkakilala nung yung host niya. So, parang nag-uusap sila
Ako tahimik lang ako. 'Pag hindi ako kinakausap, hindi din ako ano, 'pag sinabing kanta, saka na ako kanta. Pero walang conversation ano, kasi nga andun yung ano 'di ba na kasi busy din sila kasi nagpapa-games din nung time na yun. Yun yung ugali. Stricto yung ano niya. Sabi ni sabi ni Kuya Mikey, si Kuya Frances sabi niya, ang stricto ng co-host ni Inday Weng sabi niya. Mapapansin mo talaga yung ano, kahit nagpapalaro, yung mga Oo. performance yung parang napapaangat, yung parang gano'n siguro naman talaga yung ano, yung parang Madam Nordstray, Miguel Shoutout. Hindi gano'n naman siguro yung parang ano niya, hindi naman siguro parang sa atin kasi hindi natin kakilala. So parang yung Maganda parang yung sa kanya. oo, pero maganda yung ano niya, flow ng Oo. pagpapaangat niya, gano'n, mga gano'n. Kasi Pero nga may program siya. May program siya. makikilala mo Yung naman kasi ang tao 'pag ano, 'pag nakakausap mo na, nakakasalamuha mo na. Pero 'pag first time mo pang na ano, so yung first impression mo talaga ay parang masungit, ganito. Pero mm. sa akin naman wala naman akong problema sa gano'n kasi na-invite naman din tayo. Pero yun nga 'pag nasa taas na tayo, andun yung feeling na nahihiya ka makipag-usap kasi 'di ba, anong pag-uusapan naman kung hindi ka tatanungin, 'di yun lang din yung isasagot mo 'di ba sa mga tanong. Pero walang conversation na ganito, ganyan, yung parang ano. Sabi 'Di ni ba Lalab Girlie, oh, wag mo papausin si sila, may LS pa siya. Si Coach mamaya sabi niya. no, kahit pause naman ako, kumakanta naman ako. Piyok kung piyok, okey na ako. Sabi ko nga 'di ba, pumiyok ako, bahala na kayo diyan basta kanta tayo. 'Di ba sabi ng lagi naman akong malat pero ayun 'pag kumanta tayo minsan, okey lang naman kasi kantahan 'di naman tayo singing contest, 'di ba? Tama. Enjoy, enjoy. Ayan, Ganda yung ano, may patalastas lastas mo na. na may Tama, last something. 2 songs na siguro ako kasi mag-prepare na. Umalis na daw yung MMV, pwede ba kita makilala? Hihi, sabi ni Kapsat Nordstray. ayan, Madam Nordstray, ano, yung LS ko 6 maya PM. ano, mga 5:30 PM Pinas time or baka ma-late ako ng LS mamaya kasi lalabas ako. Pero ano, gano'n yung oras ko, 5:30 PM Pinas time every Monday lang po. Kilalanin talaga naku Madam ano, Nordstray, yung mga guest singer mo talaga sobrang ang gagaling. Eh, ano lang naman tayo, sa tabi-tabi lang tayo. So, nakakahiyang makipag-ano, si Madam Arlight talaga yung mga ini-invite yung nai-invite niya ako sa mga Grand LS. Alam mo yung Oo. mag-intermission ka sa ano, mag-intermission ka sa mga singing contest, may mga singing contest, 'di ba? Ang mga Oo. contestant nandun sina Sir Barline, kung sino-sino pa yung mga singer na gano'n. Tapos ikaw lang na ano, putyo-putyo ka lang tapos nag-intermission ka sa singing contest. Nahiya talaga ako, sabi ko kay Madam Arlight, lagi ko sinasabi, "Madam, nahiya talaga." Ang dami kong rason kay Madam Arlight, mahina yung internet ko, paos Kap ako, yung parang gano'n, pumipiyok-piyok ako. Hindi talaga siya makikinig, yung parang, "Sige na, akyat ka na dito, ito yung hagdan." Wala ka na talagang magawa kay Madam Arlight. Kaya pasubo ka na minsan, eh, kapag bahala. ano, kapag nag-perform si Kuya Barline, parang nagko-concert na. Oo, gano'n na talaga yung ano, gano'n na talaga nasa ano na siyempre yung boses nila is ano na, Oo, okey na ma-feel. kaya Siguro nafi-feel din nila yung mga lyrics, parang gano'n, 'di oo. ba? Gano'n naman talaga. Gano'n naman talaga 'pag ano, singer ka dapat ilagay mo yung sarili mo sa ano, posisyon dun sa Mm, kanta, 'di 'di ba, yung ba? para maramdaman Yung mo. sayaw, sayaw din, oh, 'di ba? Yung may tugtog. 'Pag malungkot, lungkot din. Oo. Madam Nordstray, yung ano mo, hindi ako mahihiyang umakyat talaga, pero siyempre yung LS ni Madam Nordstray nasa duty ako kasi ano yun, yung parang pasok ko talaga. So, parang ano, mahirap mga ano depende na lang kung ganitong oras nakauwi na ako ng bahay, so baka puwedeng ano, makaakyat. Pero siyempre ano na tayo, yung parang hindi lang tayo mangangako, pero 'pag may time, ano tayo. Madam ano, mag-last 2 songs na siguro ako, ha. Sige, sige, sige. Kasi nakaalis na yung ano, pinsan ko tapos hindi pa ako nakaligo. Mag-prepare pa. Sige, Ayan, salamat. okay madam, ayan ito po. Kung may shalalalala, salaw, sayaw, sayaw. Shalala pa more. Maalala niyo na talaga yung shalala dahil sa nagpakita.
seems so unfair. You can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the love to make it last away. The clothes around me just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. And all those years we see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Ayun, thank you po. Ayun, thank you so much. Ordinary song. Ayan, sino daw yung special girl like? Sino daw yung special girl, sabi ni Kapsat Nerds Ray. Quick Q&A pala dito. Ayun, thank you. Thank you. Till next time ulit. Ito na, mag-last song na ako ha. Sige. Baka, para makaligo ka na. Di ba may ano ka, kakamit ka? Oo. Ayan, i-last song ko na to. May galang shoutout po sa lahat na nandyan. Ayan. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're going you away, they have no right to make you stay. But somewhere along the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere along the road, I know that our cure will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone, I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. Doesn't really matter when, but somewhere down the road, I
yet to come. Cause I'm without your road, a road turned gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that out of yours will come to see that you belong with me. Ayun, maraming salamat po, Madam Ilocana. Thank you so much. Ayun, thank you so much. Galing talaga. Ingat Thank you, po. thank you. Ingat sa enjoy mamaya sa paglabas. Ayan, thank you po. Huy. Ingat din po kayo. Huy! Thank Huy! Mikis, asa ka? Asa ka? Makahuy naman ito. Gulat naman ako. Oy, may klase pa ako. Saglit lang. Saglit lang. Okay, next. Okay, next. Lalabas na ako, Number- Madam Arlife. Number 8 and Ihulog mo ngayon si Arlife mo, ang ingay. number 8 and 19. Tapos na Yapak tayo. na. Mag-end na kayo. Number 8 and can you just Oo, Madam Arlife. Ikaw muna kakalat dito, ha. Oh my God, bye-bye po. Sige, sige, may Mikis. Ingat sa Papawarin. lakad. Number 8 and Ingat-ingat sa lakad. 8 and 19. Okay, where is number 8? Ayan, nagtuturo pa yung ating co-host na isa. My hand. Ayan, bumaba na si Mikis. Ha? May lakad daw Filipina. siya, Kabsat. Okay, May lakad Filipina. daw siya. Okay, puloy. Show them na, show them na. Who is on the left? Ate is on the left. Ayan yung mga busy dyan, guys. Pwede lang kayong mag-exit. No worries. Thank you, guys. Thank you. Mamaya na ako mag-end. Di pa ako inaantok. Naboboring kasi ako. Sunday nights. I want to Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadarama ang pag-ibig ko sa'yo? Totoo. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw ang tanging sinasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, malapad sandali ay walang kasing ligaya. Iyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko damdamin ay umiiyak. Buhay kong ito ay walang halaga.
mawawala pa. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang, tanging pag-asa, hindi ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Di ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sinasamba. Alam mo ba? Sige, sige, Harold, enjoy your lunch. Walang kasing ligaya, iwan mo na lang ako. Iyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay umiiyak. Anong ulam natin? Buhay kong ito ay wala nang halaga kung ang pagmamahal mo ay nawawala pa. Iiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko't damdamin ay umiiyak. Pagmamahal mo lang, tanging pag-asa, hindi ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ayun. Magkanta-kanta lang ako dito. Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap lang ba nag-iisa? Ang makapiling ka'y langit sa akin, dahil sa pagsuyong naghari sa atin. Paano ang puso ko nagkamali? Patatawarin mo, ano kayang muli? Nasa'yo lamang ang pag-uunawa, dahil ang saktan ka'y di mo magagawa. Nasaan ka man ngayon, mag-ingat ka sana. Yan ang tanging dasal ng pusong nag-iisa. Paano ang puso ko? Paano ang puso ko kung wala ka? Nangangarap lang ba mag-iisa? Ang makapiling ka'y langit sa akin, dahil sa pagsuyong naghari sa atin. Next. Ulit-ulit na lang yun. Okay, Bunso. Enjoy your food, Bunso. Ingat ka lang dyan. Stay safe. Ayan.
Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa, sana'y lagi nang kapiling ka, at sa habang buhay ay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa, nang ikaw ay dumating. Lahat nagbago na, di ba ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Di ba ikaw ang nagbigay sa akin ng saya? Di ba ikaw ngayon bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba ikaw, di ba't wala nang ang iba? Ang pag-ibig na nadarama para lang sa'yo aking sinta, at hindi iibig sa iba. Di ko nais mawalay ka pa, sana'y lagi kang kapiling ka, at sa habang buhay tayong dalawa. Dati ang puso ko ay laging nag-iisa, nang ikaw ay dumating. Lahat ay nagbago na, hindi ba ikaw ang siyang nagmulat sa aking mga mata? Ang nabigay sa akin ng saya, di ba ikaw ngayong bawat pag-ibig ko at pagsinta? Di ba ikaw, di ba't wala nang ang iba? Sana yun, ulit-ulit na yun. $7 million in the house. Mega love shout out. Thank you so much. Ano sumasayaw na tong game? Your Jelly Caramel Squares. You say that you've always been true. Lalabs Rosalie. Looking in your eyes, I see you lie. You're trying hard to hide that there's someone you find, and you want me to believe that you still care. Thank you. How can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How could you try pretending your love was never ending? Now you can even say that you will stay. How could you say you love me when you would go and leave me? How could you make me hurt so bad when I have loved you more than anyone can do? Can't believe the pain, but I'm feeling now because of loving you. Sige lang naharap. Thank you. Can you hurt me this way? Everything I knew was loving you. How
Mag-ano lang ako dito, magwalwal. Ba't hindi ko ma-mute yung StreamYard? Anong nangyari na naman to? Would have thought this is how the pieces fit. You and I shouldn't even try making sense of it. I forgot how we ever came this far. I believe we had reasons, but I don't know what they are. So blame it on my heart. Oh, love moves in mysterious ways. It's always so surprising how love appears over the horizon. I love you for the rest of my days, but still it's a mystery of how you came to me with every in mysterious way. Heaven knows love is just a chance we take. We have plans, but love demands of the eve of fate. So hold me close and never ever let me go. Even though it seems we know which way the river flows. That's not the way love goes. No. Love moves in mysterious ways. It's always so surprising how love appears over the horizon. I love you for the rest of my days, but still it's a mystery. Never to me, it's only proof. In mysterious way. Magkanta-kanta na lang. Parting time. Kain ka na muna dyan, bunso. No worries sa akin. Thank you so much. I remember the days when you're here with me. Those laughters and tears we shared for years. Memories that we had for so long, me and you. Now that you're gone away, you left me all alone. Go on, do what you want, but please don't leave me. You'll break my heart. Hey, what should I
don't wanna lose you, girl. I need you back to me. I don't wanna lose you, baby. Can't you see? Oh, I need you. You've been far of me. I wish someday you will back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. I wish someday you will back home. 'Cause I really miss you, darling. Please come home. Yun, tapos na. Transform your hair in 8 Kanta-kanta lang. seconds. Elvide 8-second Wonder Di Water pa ako All naantok First kasi eh. Conditioner with Sakit lavender ng likod ko technology. kapag humiga ako. Ayun. Wow, ganda yan, Sisi Loves. Hi, Berlin TV. As we walk the golden mile down the pretty aisle, I know that you are mine, and there's nothing in this world that I know I wouldn't do to be near you every day, every hour, every minute. Take my hand and let me lead the way. All through your life, I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end till death do us part. When I wake up every day with you lying in my arms, I wonder if I'm dreaming. When I look into your eyes, I just can't believe it's true that my heart belongs to you. Baby, we have it all. God, take my hand and let me lead the way. All through your life, I'll be by your side till death do us part. Baby, I'll be your friend. My love will never end till death do us part. There'll be good times, there'll be bad. Hindi ko na to. Ayun, Ronald, how are you? Alate Lucana, I miss you too. Hi, Ronald, kumusta? May trabaho ka? Ayan. Kanta-kanta lang ako dito, Ronald. Being normal kids, that doesn't change with following.
It's time to help people customize and save with Liberty Mutual. Hi, Lani Torres. Hi, host ng sak. Thank you, Lani. Ayan, free yung mga umakyat kayo, guys. Kumusta na ang iyong pag-ibig? Nakasabay sa krisis ng panahon. Bumababa ang halaga ng piso. Di kaya sumabay rin ang pag-ibig. Dati-dati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mong miss na kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Ang boses mo, ibig kong marinig. Please, tumawag ka kung may load ka. Alam mo ba, mahal na mahal kita. Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sinta. Dati-dati, madalas mo akong tawagan, madalas mo akong i-text kahit saan. Ngayon hindi na, alam mong miss na kita. Lagi kitang kinokontak, ngunit lobat ka, lobat na ba? Ang pag-ibig mo, nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Lobat na ba ang pag-ibig mo, nakalot pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Lobat na ba ang pag-ibig mo, nakalot pa ba? Hi, Nasos! Ang isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo, hello, my love, kumusta ka? Ayun. This is Stuffering. Mega love shout out, 7 million in the Stop house. the Stuffering with Nasacort. Hello, Ma'am Host. Kumusta dita? Batog mo, Ma'am. Batog? Okay lang. Batog mo, Ma'am.
Thank you, Lalabs Girlin. Our heart have been to bottom. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Or why should we have said that we... Wait lang, hindi ko alam to. Kumusta, Kapsat Susan? Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang bago. Kala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan? Di mo lang dahil sa'yo, ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. Kahit saan ka man ngayon, tingin mo itong awitin. Baka sakaling ika'y magising, ang matigas mong damdamin. Di mo lang dahil sa'yo, ko'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Tulad mo na may pusong bato. We've worked hard to get Yan these lang. moments back. Here's to keeping them forever. Hanggang mapagod ako, kakanta ako. Thank you sa nakabili. Parang biro lamang, dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga sa bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Thank you
Sis Casey. Thank you sa BD. Four hours ko lang ito. Lagi kitang naiisip, maging sa aking panaginip. Ninanais na makita at makausap kahit saglit. Umaasa na palagi yakap at kapiling kita. Di mo ba alam na ikaw ang pangarap ko? Damdamin ko ay di magbabago. Di ko kayang limutin ang tulad mo. Sana ay malaman mo ito. Di mo ba alam, ikaw lang sa puso ko. Lahat gagawin kong para sa'yo. Paglimot ko ay wala sa isipan ko. Basta't ako ay maghihintay kung para sa'yo. Kapag ikaw ay kasama, hindi ko na alam. Keep your sound on with your screen off and listen uninterrupted. Try YouTube Premium on us. Mega love shoutout. I'm back! Ilocana sa Amerika. Hi, sis! Tumagalan pagkalambing-lambing ng iyong mga matang hayop kong tumingin. Girlie's lifestyle. Tumagalan pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang naawat sa akin. Kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daing mo pa ang isang kisap mata. Harold, kanina'y nariyan lang, no, ba't bigla namang nawala? Daing mo pa ang isang kisap mata. Ayan, Luz Inzo Vlog, Luzinatics, Team Aces and Team Des Omega, mega love, shout out the boys and the girls. Kani-kanina lang, pagkaganda-ganda ng pagkasabi mo, sana'y tayo na nga. Kanina lang, pagkasaya-saya ng buhay kong bigla na lamang nag-iba. Oh, kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, o ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata. Yahoo! Na-late ako. Grabe, sobra. Nag-overstay. Nag-speak English kasi ako sa mga bata. Hindi
nakaset up ang camera. Sagad. Ipasok ko. Kabila. Tumagalang pagkalambing-lambing. Tumagalang pagkagaling-galing. Kani-kanina lang. Pagkaganda-ganda. Kani-kanina lang. Pagkasaya-saya. O kay bilis ng maglako ng pag-ibig mo, sinta. Daig mo pa ang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang o ba't bigla namang nawala? Daig mo pa ang isang kisap mata. Ayan. Pasensya. Kumusta ang lahat? Clarence J. Vlog, Harold Blues. Ayun, hello. Sa Amerika. Hindi ko naabutan. Nakita ko si Mit Mikis dito. Hindi ako kasi nag-ongoing Bababa na ang siya class ko. kanina. Oo. Nakikinig ako sa kanya, kumakanta siya dito at nagsasalita ang haba-haba. Mahiyain daw siya dati, Char. Tapos, nakikinig ako. Tapos nung pababa na siya, sabi ko, huy. Hindi pa tapos ang klase ko. Hindi ko na talaga siya naabutan. Tapos akala ko mahuhulog ako dahil ang internet ko naglo-loading. Nakikita ko dito naglo-loading yung ko nag-circle. Akala ko mahuhulog na. Ayan, kumapit naman pala. Ayan. Tapos kumakanta ka, nag-concert ka dahil sabi mo, hindi ka naaantok. Sabi ko, makaantay pa kaya ko siya. Antok ka na dyan. Anong oras na dyan? 12 na. 12 pala? Hindi ka Sakit pa pa talaga yung antok? likod ko, hindi pa ako inaantok. Ako din. Hindi ako sumasakit yung likod. makatulog kasi sakit ng yung likod ko sa may batok. Parang sa katabi ng batok ba yun? Parang may naipit na nerve. Parang ako, ganyan din yung feeling ko ngayon. Kasi, Pareho pala tayo. ganyan din yung asawa ko, 1 month ng ganyan. Laging pumupunta sa Cairo. Sa kakaupo siguro to dito sa sa live stream, kaloka. Kakaupo at Siguro kakaturo. dahil sa maling pagtulog, paghiga. Oo, yung position. Nasa stiff neck ka. Position. Ano 69, kung 69, position. Ano kasing ginagawa mo? Baka nag-helicopter ka. Ayan. Ay, inaano ko yung yung camera ko. Ano yung ginagamit yung apps para mag-change yung nyo? Yan mo, snap camera. Ma-download sa computer? I-download mo. Snap camera, hanapin mo na ngayon. Libre? Oo, it's free. Okay. Sige, tapusin ko. Magpakain ako ng anak ko after this. I have only 2 periods, Tapos matapos na yung isa. 12 o'clock may klase ulit ako, ha. 15 minutes na lang, mag-concert ako. Dire-diretso ko na, Sisi, ha. Sige, sis. Sige. Okay, 15 minutes concert, Harold. Humanda ka dyan. Kung hindi ako disturbuhin ng anak ko. Ipasok mo yung ko, Sisi, ha. Ito yung favorite ni Harold na part, yung mukha ko. Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman
Nasaan may tuwang pangarap ko, makuha mo pa kayang ako'y hagkan at yakapin. Oh, hanggang sa pagtanda natin. Sweet music mo na, Harold. Tatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko. Harold! Dating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. No, it's our life in our world, Harold. Mag-concert ako, 15 minutes. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Vim Simple Life, Mega Life shout out and lose in sa Vlogan Girls Lifestyle. Okay, ito na yung mga paasa kong kanta ng mga crushes ko ba nung college. Wala talaga akong pag-asa sa kanila lahat. Wala talaga. Kaya palagi na lang akong umaasa guys sa umaga. Pagdating, kung hindi mo pansin. Wala, yan na. Pagdating. Narito lang ako. Naghihintay na mahalin. Umaasa kahit di man ngayon. Mapapansin mo rin. Mapapansin mo rin. Alam kong di mo makita. Narito lang ako. Naghihintay lagi kita. Umaasa kahit di man ngayon. Hahanapin mo rin. Hahanapin din. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Baka tibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa lang ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon.
Ayan na ang anak ko. Nakipag-duet na sa akin dito sa kabila. Naririnig nyo? Narito lang ako. Kahit hintay, kahit kailan. Nangangarap kahit di man ngayon. Mamahalin mo rin, mamahalin mo rin. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Katibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit nga di pa man ngayon. Sana'y balakmangin mo rin pagdating ng panahon. Di pa siguro bukas, di pa rin ngayon. Ang ganda niyan, ang ganda niyan. Malay mo palang araw, darating din yun. Pagdating ng panahon, baka ikaw rin at ako. Pagkatibok ng puso ko'y maging tibok ng puso mo. Sana nga'y mangyari yun, kahit di pa man ngayon. Sana ay mahalin mo rin pagdating ng panahon. Yan, maganda. Ayan, andyan na si Harold, ang salarin Hi, ng sis! nagpapakilala Family sa Islanders! Mega love shoutout, sis! Ayan, Ayan, sakto. ayan. Sakto, matatapos na tayo ng bago magpaalam ka. Okay, last song, ito na. Thank you, sis Family Islanders. Thank you. It's okay, malapit na kami mag-ano. What? Woo! Ako ay isang model Ayun. doon sa Ermita. Ganda. Gabi sa disco at nagpapabongga sa pagkaisariray. Talbog lahat sila. Ang mga foreigner ay nagkakandara pa pag ako'y sumayaw na. Ako'y may nakilala, mestizo na hapon. Love siya sa akin. Ay! At ang girlfriend. Nagaluhan. Ay! Bahay lupat na tong. Yan, lumabas ang walang ligo. Hindi niya lang alam at di ko masabi na ako ay isang Donna! Mawit ko natin natago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Ako'y nananalangin na sana'y panawari. Nakatali kong akin naubod ng itim. Yan ang gusto ni Harold, yung makita yung tunay kong pagkatao.
ligo. Yun ang itsura kapag walang ligo. Nagtuturo ako ganun, pero thanks God sa filter. Hindi na kailangan mag-makeup, o di ba? Ayoko nang magpalit, oy. Nakakatakot. Makita niyo ulit ang hindi kong ligo. Huwag mong ulit-ulitin, girlen. Ingatan ko ang ugat, lawit at muscle ko na tinatago-tago ko pa sa tuwing kami magkasama. Kami biglang nagkita nang di sinasadya sa restroom ng lalaki. Mali. Doon sa miga mo. Napatingin siya sa akin. Ako'y napahiya. Sa galit ng hapon, inumbag niya ako. Bakero, what is that? Just like yours, Papa. Sila ang beauty ko. Binawi pang lahat. Lupat datong ng nobyo kong hapon. Kaya ang beauty ko ngayon, titinda na lang ng itlog at talong. Ayan. Sis, patry yung manok na pula, sis. Kantayin mo manok na pula, sis. Ayan, manok na pula. Oo, sis. Hindi niya na manok na pula, Tagalog. Tagalog or English? Tagalog. Hindi ko alam kung paano ito. Sige, i-try ko. Yung, Alam ko naman. yung pusong bato, yung pagka, niya, yung lyrics niya. Pusong bato, yung pagkanta. Okay. Yung parang ito? Oo, yan. Okay. Sabuhan. Nangyari. Agoy, ang anak ko dito sa likod. Ulitin Okay natin. lang. Andyan ka naman. Aray, ang anak ko. Tifa. Here, ang pusa. Saglit. Okay, go. Bigay ko muna yung pusa para aalis siya sa akin. Be careful. Ay, kaloka. Ayan, ito na, manok na pula. Lipstick na pula. Okay. Lipstick na pula or manok na pula, it's okay. Ano ba yan? Ay, palagi niyang uli. Napadaan. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Ayun. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pira ni Mrs. na dapat ay hulog ko sa Palawan. Aking pinusal sa manok na pula, mukhang tatama yan ang simulang salpukan. Manok na pula, biglang tinamaan, giwang-giwang. Sa isang siglap lang ako'y kinabahan. Di nakatay yung patay na puruhan. Ang pirang hulog sa Palawan, tinalo ko sa sabungan. First time ko itong kinanta sa Tagalog. O, diba? Umuwi sa may bahay, ako'y matamlay. Ako'y nagsisi, ubos ang money. Darling, I'm sorry. Ako'y hinoldap ng tatlong lalaki doon banda sa may palengke. Pero ang misis ko hindi maloko. Hinarati ako, basag-basag ang mukha ko. Ang darling ko
ay magaling pala siya sa taekwondo. Lahat ng sipan niya ay sinapulat ko. Dati rin pala siyang kampiyon sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bali-bali mga buto ko. Sa anak ko ay pinanong ko, naakit ako ng gagong demonyo. Kaya kinastigo ako ng darling ko, nang dahil sa wala. Kaya kayong mga sabongiro, huwag mag-asawa ng champion sa judo. Ayan. May English ba yan? May English May ba yan? English. O, kantahin kong English sa'yo, ha? Ano yan? Sige, parinig nga yung English. Okay, last song for CCR Live in a Row. The English song of this, Just Another Woman in Love. Okay, this is really a song kasi kain na si Tifa. Ha? Ayan, sumisigaw na. Ay, naku lang. Batang ito. Balik tayo sa pink. Ayan. Ayan, Harold. I'm strong, I'm sure. I'm in control. A lady with a plan. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. Don't scream, Tifa. I've got it together. You call me the girl who... Tifa. Sorry. Natakot ako, Sisi, mapalo ka kung sigaw anak ko sa gitna. Sorry. Don't scream, please. Covers PH. Ulitin ko, sorry po. Sige, sis. Ito yung English song niya. Tifa, please. I'm strong, I'm sure. I'm in control. A lady with a plan. Family Islanders. Believing that life is a neat little package I hold in my hand. I've got it together. They call me the girl who knows just what to say or do. Still I fumble and fall, run into the wall. 'Cause when it comes to you, just another woman in love. I get out of school, I fire out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Galing. So pardon me if I should stare and tremble like a child. That wanting you look all over your face is driving me wild. I'm just what you make me. Can't wait till you take me and set all my feelings free. I know that you can, so come be my man. Tonight I want to be just another woman in love. A kid of school, I'm out of control. Just another fool. You touch me and I'm weak. I'm a feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. With you, I'm just another woman, just another woman in love. Just another woman in love. I get out of school, I fire out of control.
just another fool. You touch me and we feather in the wind, and I can't wait to feel you touching me again. Ayan. Good evening sa inyo. Good night sa inyo, host. At dito naman ay good Sige afternoon. sis. Thank you sis. Mag-end na rin ako. Okay, I have 30 Thank you minutes so much. of my lunch break. Thank you so much Good sa inyong night, lahat. everyone. Yan na naka-BG at sa lahat ng mga pumunta dito sa aking LS. Thank you so much sa support. Goodbye. Thank you sis. Goodbye. See you next time Goodbye. ulit. Harold, Till bye. next time ulit. Till next time. Goodbye. Bye guys. Thank you so much. Ayan, good night everything. Bye everything. Bye. Good night.